So good morning, everyone. So before we begin, may I ask everyone to please stand for us to have our prayer. Our Almighty God, Creator of heaven and earth, we come before you today under extreme threat of this pandemic. We still praise you. You neither slumber nor sleep. You are watching over our land and our people in these perilous times. We humbly ask your forgiveness for all our iniquities and weaknesses. We believe that our strength comes from you. You hear our cry for mercy, for protection against peril, because here we are, gathered here today, giving us the opportunity to serve. And we thank you, Lord, for that, for your glory. Grant us your peace and calmness to overcome fear. We pray for those in despair, needing comfort through your Holy Spirit. Your word says that you will keep in perfect peace those whose eyes are fixed on you. We believe in your love for us and the healing of our land with your grace and your power. In the name of our Lord and Savior Jesus Christ, we pray. Amen. Okay. Good morning again, everyone. Welcome to the public presentation of the City Government of Naga Annual Plan and Budget for 2023. And I would like to acknowledge the presence of Tristan Joseph Cruz, Rosana Merlita Ilagan, Marian, as well as Riza, and Corazon from Concepcion Pequeña, and the president, as well as our Vice Mayor Nene de Asis, as well as Seraldo Nino of NCC, as well as Gemma of NCCW as well. And also our Councilor Gail Abunao. Good morning. And also to the people that are watching on Facebook Live, good morning for the public presentation of the City Government of Naga. For our first presenter for the NCC proposed plan and budget for 2023, um, let let me call on our Vice Mayor Nene Diazis. Oh, oh, I'm sorry for that. So let me call on Councilor Gail Abunal. Good morning. Okay, so let me walk you through the NCCW proposed plan and budget for 2023. I will be presenting as co-chair of the Naga City Council for Women. Okay, so as we already know, the NCCW envisions itself as a dynamic and responsive group of women that would effectively complement the city's government programs, policies, and structures towards the empowerment of the women's sector in Naga City. Our mission is to facilitate and ensure the development of empowering policies and implementation of dynamic and sustainable programs towards a gender-responsive citizenry. Next slide, please. As a background, in 1999, the SP Committee on Women initiated a meeting of 13 NGOs and community-based women's organizations to brainstorm on what the city government should do to address women's concerns. It also assessed the efforts of the government and NGOs to respond to gender issues. The results of this meeting provided the inputs to Ordinance Number 2000-012, creating the Naga City Council for Women, and which was approved on March 8, 2000, on the occasion of the Women's Day celebration. It is a tripartite women consultative and policy recommendatory body on the issues and concerns of women's sector in Naga City, the composition of which
NGOs, POs, GSO, and the BCW. The ordinance was revised through Ordinance Number 2002-053 into aggruppations based on the areas to promote effective and efficient coordination among the various stakeholders on women's issues. Next slide, please. The participation of NCCW members to the various SP standing committees is one of the highlights of our activities. So there are 30 representations as of this time. The NCCW also spearhead the annual Women's Month celebration. In 2022, the NCCW led the following activities. We had a trade fair, free legal clinic with FIDA and private volunteers, dietary counseling service provision with the help of CPNO, psychological counseling through the Naga City Bantay Familia, cooking demo sponsored by Alaska, vitamins distribution, Naga City Bantay Familia Day, and then the soft launching of eSumbong application. Furthermore, the NCCW spearhead the annual observance of the 18-day campaign to end vow, which is starting this November until the second week of December. So we had one last 2021. There were also guesting of NCCW members in various radio stations to promote anti-VAUSI campaign. We also had distribution of IEC materials to various government agencies and barangays. There was also the online DepEd division-wide basic orientation conference on the Safe Spaces Act and Validation Conference with the NCCW and Saligan on the DepEd School Manual on Child Sexual Abuse Prevention and Response. We also had presentation of the result of the Gender Responsive LGU Kabatul in the online Regional GAD Council meeting last June 15, 2021, which was done by our Vice Mayor Nene De Asis. NCCW members are also invited as speakers on GAD. NCCW also facilitated the Angat Bayi virtual tour in Naga and looked into its good GAD practices and people empowerment that was held last February 6, 2021. And of course, we also had the preparation and consolidation of the GAD plan and budget for 2022 and GAD AR for 2022. The NCCW also coordinates, also acts as a coordinator since Naga City was accredited and got a local learning hub from PCW. So what is the basis of the NCCW 2023 plan? The Naga City Council for Women plan is based on the following. First, the Sustainable Development Goals or SDGs, specifically in the following areas. SDG 3, ensure healthy lives and promote well-being for all ages, and SDG 5, achieve gender equality and empower all women and girls. And the Executive Legislative Agenda for 2022-2025, which was just recently crafted. And the GAD Advocacy Team Agenda settings held last June 2022. The 2023 plan and budget is composed of 5 parts. The NCCW programs, which considers coordination and collaboration, advocacy, aggregation, GAD mechanism strengthening, and GAS. Under coordination and collaboration, we have the following activities: General Assembly, EXICO meetings, board meetings, planning for 2024, Barangay Council for Women meetings, monitoring of various agrupations, mid-year evaluation and assessment, year-end evaluation and assessment of PPAs, transportation and representation of NCCW members who are also members of of the Sangguniang Panlunsod's various standing committees. So for coordination and collaboration, the allotted budget is 406,800. For advocacy, a budget is
pegged at 312,500 for the following activities: Women's Month celebration, the 18-day campaign to end vow, development, production, and dissemination of IEC materials, capacity building for its members, through reorientation of NCCW representatives to the various SB committees on parliamentary procedures, and update on GAD and other relevant policies for NCCW representatives to the various SB standing committees. For aggregation, the following are the activities: strengthening of various aggregations, special projects such as the massive campaign on women's and LGBTQ rights, through the following specific activities: webinar or seminar on women's rights and various GAD concepts in private and public schools, search for most gender-responsive school, and GST for media. We also plan for integrated and coordinated response to VAUSI and LGBTQ through reorientation, webinar or seminar of various service providers that are involved in the implementation of the VAU referral and isumbong ordinance. And we also plan for a crisis intervention. Third, economic empowerment of women and LGBTQ. So there would be coordination with offices and agencies that would provide free skills and training and career development for women and LGBTQ. We also plan for protection of women and LGBTQ in emergencies, gender-sensitive and protective through gender-sensitive and protective facilities, integrated health reproductive services for women and LGBTQIA members. Specifically, we would launch LGU-based mental health services, campaign to decrease HIV cases in Naga, and campaign against teenage pregnancy. All these activities are pegged at 1,859,080. For GAD mechanism, strengthening, the budget allotted is 40,000. So as a recognized GAD focal point system of Naga, NCCW is also in charge to coordinate on the following: institutionalization of GAD database. This is in coordination with the Sangguniang Panglungsod's plan to provide a database for the entire LGU. Conduct gender sensitivity orientation to current and incoming employees of the City Hall. This will be in partnership with the HRMO. Preparation of various documents related to gender and development, such as GAD plan and budget and GAD accomplishment report. And part of the activities here would be the GAD Local Learning Hub Coordinator, capacity building. For our general administrative services support, we peg the budget at 542,080 for the following: personal services. There are 2 existing staff, 3 proposed staff to be hired to do research works. For office supplies, for internet and mobile subscription, and for online app meeting subscription. Okay, so the proposed plan and budget for 2022, the current budget is 3,166,200. So the 2022 plan and budget is divided into 5 parts, as already mentioned, and the proposed budget for 2023 is 3,160,460. That's all po. Thank you. Thank you, Councilor Gail Abunao. And if we have questions, you can now ask questions to Ms. Gail or to Councilor Gail. Do we have any question? We do have a question coming from Mr. Jun Agumaa from our Facebook Live.
Sa lahat, naririnig po. Yes, we can hear you po. Okay, Doc Gail, siguro po I would like to suggest lang na madagdagan ang budget for DRR or disaster risk reduction is specifically designed for women kasi medyo mas focus yun sa kababaihan lalo na sa mga bados. And baka po pwedeng magkaigoning activity focusing on women with disability na medyo suway sa activity kang PIDAW kasi ang PIDAW kaya more on generalized baka igdi sa part na ini magkaigo siyang specialty activity for women with disability kasi iba din si needs kang mga women lalo na lalo na pag may mga kakundian po. Thank you, Doc. Okay. Thank you po, Sir June. Regarding po sa first suggestion, ito pong sa DRRM, we will be coordinating with DRRM office since Iguaman po Public Safety Office yon. Since Iguaman po sindang budget. No? So second suggestion po, kung mayo pong budget allotted ang PIDAW for women with disabilities, we will try to look into our budget and see kung saan tapo siya pwedeng ma-integrate. Siguro po ma-schedule kami ng meeting with PIDAW kung saan po kami pwede mag-meet halfway para po sa mga partnerships. We have considered that po, Sir June, no? Na ma-engage naman po ang NCCW with our women with disabilities. Thank you po, Sir June, for your suggestions. Follow-up, Doc. Na-mention kanina sa presentation mo yung sa LGBTQ. So kaya sa Project Confederation is to create an PWD LGBTQ group. Kasi iba din si needs kayan. Kasi ang disability is very broad ang spectrum niya. Baka, Doc, sa paaginin do na medyo mas naiintindihan nindo ang LGBTQ, baka makapagbuo ka mong arog kaniyong LGBTQ PWD kasi sa ron sa target kang federation po, ma'am. Thank you, Doc. Sige po. Sa ngunyan po, Sir June, since the IPA established ang satong LGBTQ council, pigkakadal mo na siya, embraced mo na siya kang NCCW. Pero eventually po, base po sa last meeting magkakaigwa po ning separate na SOGI Council. Of course, mayo pa pong budget allocation para sa INDA, kaya right now po, igwang tatawanan ning budget allocation po under kang NCCW. Thank you, Doc. Follow up, yung medyo malihis po kita regarding sa mental health, Doc. Please, baka pwede kaming makatabang or maging part ako katong council na binubuo mo, allegedly, based kay Sir PJ na statement. Kasi I'm more on advocating sa mental health po. Kasi I'm one of the psychosocial PWD. Thank you. Sige. Sir June, kung mental health po ang concern, there is going to be a separate task force po for mental health. Pero of course, if women, kung concerning women po iyan, makikitay up po kita with NCCW. Thank you, Doc. Okay. Thank you po. Thank you. Do we have any other question? June, maad ako. Ang DRRM kaya, igwasindang dapat allotted budget for God. Yaon baga saro sa mga mandatory kan DRRM to look into matters regarding women, tapos igwasindang itong sa health and nutrition issue now involve ang women. So igwa na talaga sa mga trainings and seminars ninda. Garo nakakapira na kita kahit tong last year na ang DRRM naon sa budget ninda yan. Kaya dai nagaro ikinaag sa budget kang inaano ta kay baga ang budget tangon yan. So kung igwa ng existing program, nakiki-coordinate na lang ang office na ni Ma'am ni Gail tapos duman sa LGBTQ LGBTQ garo igwang asosasyon na garo ka meeting naman ni Gail itong association kang
kang mga LGBTQ digdi sa city bako iyo saro manggaro yan sa concern ninda nangon yan kaya mayo pasindang office pero garo naman sa ordinance na inano ni ano garo may propose na magkaagngani ning saro pero meanwhile aro kan sabi ni Councilor Gail duman pasinda nakaangkla sa NCCW and may budget ang kada sektor ang PWD po may representative sa NCCW may budget allocated for every sector ano? For every sector pinag-uulayan ninda yan kahit to kaya ako pa si co-chairman kang women kaya ano so ngunyan si Gail na bilang committee on women siya na po ang co-chair so nag-ibon na sinda kang mga plans and kabali naman duman itong sa expertise ni Gail na sa mental health and other concerns so yan lang ani, limited ang budget. So, nakiki-coordinate na lang sa mga agencies na igwa maning araw ka itong mga program. Gabos man na concern kang women, mag ano yan, mag sa disaster risk, sa environment, sa PWD, represented kang lambang sarong sector. So, pinag-uurulayan iyan tabi. Salamat po, Vice Nene, sa pag-elucidate. Thank you po. Thank you, Vice Mayor. And I think we still have one more question. Yes, Councilor, good morning po. From Maricarol po, from BPC Entrance po. Councilor Gate, usually naka-attend na po ako yung mga training and seminars mo sa women, which is po talaga na magayon po siya kasi nagkakaigwang na babawasan ang stress sa mga kabaibaihan and then nagiging maugma. Ang habot ko lang po is, igwa ka pa po bang any other activities para sa mga women, para totally po na talaga man na mapahapyawan man lang na mawara-wara ang stress ng mga kabaihan. Mga any activities po na enjoyable moment man po nila na pwede ta pong ma-share para sa mga kababaihan ng mga nanay or na talagang mawawala man yung stress. Dawa, kadikit na oras and panahon lang po. Ngunyan po, nag-iikot ang BCW sa kada barangay. Nagdadangog po kami sa mga needs ninda, kung ano talaga sa gusto. Ngunyan po ang pirming nag-float, iyo po ang livelihood. No? Pero, babago ta po ang approach, ang suggestion ko po sa INDA is, bago mag-conduct ng trainings, mag-needs assessment mo na. Ano ang skills na available, ano ang interest kang mga kababaihan. Saka kita ma-cascade ng mga training. So, saro po yan. Garo po siya, time out kung pang garo stress reliever ang kaipuhan, time out man po siya, no? Tung maklase ka mo, maadal ka mo, makakatabang siya. At the same time, makakatabang. Pero dapat po sustainable, kaya ang naisip mi, dapat ang mga livelihood programs, iyo po itong dawa yaon sinda sa laog kang harong ninda, na nagaataman ka mga aki, nakakagibo, nakakahanap buhay, igwang livelihood. Sunod po na plano, medyo dream po ini para sa kuya, pero pwede na pong puunan. Igwa pong inaapod na programang Masayang Pamilya Program, no? Under na po ni kang DSWD na day pa po ni nakakaskate digdiyo sa Bicol. So gusto ta pong puunan yan sa Naga. Mga pag-iriba ta pong psychologist ang nag-create kaiyan. So ini po garuman lang sa programa mi sa drug recovery na naga-undergo ning modules, ning sessions ang family. No, saro po ini sa prevention ta para sa growing, sa increasing number kang domestic violence. So saro po yan. Igwa pong mga trainings pa na pigpaplano, lalo na po under kang Naga City Bantay Familia, taang human resource ta po, yaon po sa Bantay Familia. So volunteers po na nagtatabang sa muya ni VM Nene na magkaskade ng trainings, capacity building, nasa Naga City Bantay Familia po yan. Sa igwa kaming mga nakaplano po na mga trainings and seminars. Pero ngunyan po kaya ang nahihiling tang direction is bako lang sa mga one-shot na seminar pagkatapos lingaw na. So mas gusto mi po ngunyan something more sustainable
na may follow-up interventions man po sa inda, sa iyan po. Open po kami sa suggestions kung igwa kamong mga naiisip, There no? is Oo, a yes. suggestion. Oo. Sige po, Ate Osang. Good morning, Ma'am Gail. Bali po, duman sa strengthening nindo, baka po makabali naman po ang Queen Organization, and at the same time po, ito pong sa dissemination ng information, sana po makaagim man po sa mga Barangay People's Council President na kung saan kami man po si mga nakaka-umbrella kang mga organization sa barangay. And actually po, sa part ko, dahil ko lang po aram sa pagiriba, talagang mayo man po kami na natatawan ng informasyon about po sa mga programa kang Bantay Pamilya. Thank you po. Sige po, thank you. So, inonote na po iyan. Ang movement po kaya, perming BCW ang point persons mi. So, iti-take note mi po na mas start po kami ng partnership din with BPC, as in strengthen taman po ang partnership with other organizations involving women, lalo na ang Queen. Iya po. Thank you. Salamat po. Thank you po for the suggestion. Do we have any other questions or suggestions? Oh, we have one more. Yes po, Wad. Good morning. Maray na aga, may kagawad and BNN sa Gabos. Gusto ko lang pong malinawan ito, sasabi nindo, na perme ko nadadag itong sustainable, ano po yung gusto sabi yung sustainable project or sustainable income na ma-derive kan mga, lalo na po itong mga women with disability. Ito pa po, nagpaparaano na sa si EDA, President kan Women with Disability and Chris Molin, kan mga livelihood. Pero sabi ko, kung magtutukdok kita or kanak lang po kaya kagawad sa mga barangay, once lang nagtitraining. Pero hanggang training nilang, garabaga sa elementary na nag-submit ka ng project, pag na markahan na kang teacher, tapos na. No guidance, daita ginaguide sila na i-market. Ito po ang target ko kaito pa. Okay. Magkaigwa ng sustainable na sila, talagang market. Ito ang talagang importante. Kung maski magayon ang ginigibo, wala namang market. Yes. Paano yan makakatabang sa pamilya nila? And paano sila makaka-derive kang kadikit na income na talagang makakatabang sa pamilya? Kung lang dyan, nakabulokon lang, naka-stack lang ang ginibuninda. Ikadua, ang mga kababaihan na observe ko po, once na nakagibo na sila kang project, parang kontento na sinda. Pero sako, da inapasa ang standard, kaya da sinda ma-sustain. Mayong tindahan o mayong market na ma-accept ang product mo unless na quality ang sa imong ginibo. Kaya siguro po, kaipuhan tang igiya talaga sinda mag-ano kita ng sarong mag-budget na talagang matatabangan ta sinda kadaklan po mayo talagang kapital, mayo talaga sindang capitalization. Kaya sinda na dahil na po prosper ang maski anong gibuhon ninda. Mayo pa sa 27 barangays of Naga City na nag-prosper talaga sa mga project na iyan. Iyo po. Yun lang po ang gusto ko. Sa initial mobile meetings mi po with BCW, nakatulong barangay na po kami. Pirmi po iyan ang i-emphasize ko na kung matauning livelihood training, first, itong susabi ko po, so bago na mag-assess mo na kang skills. Ano ang present na skills, ano ang interest. Next po, after kang training, make sure na may monitoring, may supervision. As in, kung may kapital na maitatao. Bako itong pig-training lang, pagkatas bahala na sinda, kung mayo man pong makukuanan. So, next po. Sunod po, Wad, if I may lang po mo na, regarding po duman sa concern mo sa women with disabilities, gano'n naka-attend ka po kang si training, igwa pong grupo na introduce si Sir Butch na Robredo,
na matao po ning sustainable trainings for persons with disabilities. And yaon po duman si representative si President po kang PWD Women, nagtarauman po siya ng suggestion. Siguro po para ma-strengthen ta po yung partnership, ma-coordinate po ang office, ang NCCW with Sir PJ. Tangarig po siguro mag-follow up ka itong project na ito. Magayon po kaya kaulay ni Sir Butch na program. Very holistic po siya. Kami po kaya, kung igwa naman lang, iyon na ang itatapta. Dahil na kung may programa naman lang, kaipuhan lang i-improve, iyon na iyan. Tangarig ma-further man po iyan. Kung mayong-mayo pa po talaga, saka lang po kita makrear ning panibago. So, iilingon ta po mo na, so, pig-introduce po ni Sir Butch, kundi po ako napagaro po at nalingawan ko lang po so organization. Makiki-coordinate po kami. Punon ta po mo na siya, no? Tapos kung halimbawa po igwa pang mga suggestions sa hiling ta may kulang na activities, saka po laog po ang NCCW. Okay. Thank you po. Opo, sure po. Pala kami kato nakakaabot kami mga may mga inaagihan kaming mga lugar kato araw po duman sa itong ang anong ka-association and from rags to riches. Okay. Oo, R2R ang po. mga worker duman talagang mailing mo Sa payatas po ito. ay itong mga trabahador talaga mga talagang garo, mga mayo talaga. Yes. Kaya sabi ko, inisip ko, kung dapat ang i-introduce na project or livelihood, itong talagang viable. Di ibig pong sabihin, kaya po ang kitang mag-coordinate sa mga sister agency, arukan DTI or DA, siguro po mahagad ng tabang si ng tabang. Kami po kahit nagparagibo. Sabi, nag-ano ako sa dito, ay, tayo naman daw ngayon viable ang ginigibo nindo, nagpaparagibo pa kamo, tayo man ngayon mababakal. Pero project sa barangay na mautub lang ang program nindan, kung sisay nakagawad, tapos na. Iyo po. Kaya po importante sa assessment. Inuton mi po ito. So nagki-create po kami ng assessment tool. Ito po kaya ang gigibuhon na assessment tool kang NCCW. Sabi ko, needs assessment naman lang kita, bako lang for livelihood. Si kagabsan na po, ano ang kulang na basic services, anong concerns igwangon yan ang pamilya, sa mga aki, anong nahihiling na concerns niya. So, ano po siya, medyo matrabaho po, pero dumanta po mas mabibistado si mga nasa barangay. Kagawad, maswerte ako, ang counterpart ko, si Kagawad Gail. Pagkatapos, itong assignment mi na inira ni Ma'am na Bel na Vargas. Sabi ko, swerte ko, si Kagawad. Ang project mi, baka mapustro mi, kadakol man kaming idea, o ako, na very much willing man ako na magdama. Iyo lang po, salamat. Iyo po. Thank you po. Thank you very much po. We still have one more question. Good morning po, Council Morning po. Gail and BM po. Ma'am, halimbawa po kaya sa Samuya, sa Barangay Balata, permi po kayo mga may livelihood. Ngunyan po, kada livelihood mi po, same faces po ang nag-training. Sabi, pag-iisip ko na po ngunyan na, garo ito pong itong nanood mi po naman sa Holy Spirit po, sa Barangay Holy Spirit. Once na nag-training ka, day ka makakabali another sa training hanggat mayo kang na-sale ng product mo. O iya pa ang pag-iisipan may po ngunyan, kaya sana po pag-igot na po mga training. Day may po ibabali si mga nag-training na hanggat may po siya sindang na bebenta ng produkto na sa indang pinag-adalan. Opo.
Yan Salamat po. po. Opo. Maray na idea po yan. At ang arig ma-make sure ta na nagamit ninda si Iyo po. nanoda na skills. Iyo po ang ano ngunya ni Undersecretary po, Chito Balmosina sa Holy Spirit po, tasya po ngunya ng dating kapitan po duman. Day po, alimao ng barangay personnel po si mga nag-training. Day po sinda mga karinyo as barangay personnel hanggat si mga product po ninda. Day po na ibebenta. Iyo pa nga ninda patakaran. Salamat po. Kung idagdag ko lang po, sa saro din po na pupurbarantang i-introduce, itong may peer coaches po. Iyo po. Halimbawa, ining certain group na ini na train na sinda, ang nakanood na sinda, skilled na sindang maray, pwede sindang tawan ng garo trainers training na, ngarig sinda naman ang kuaning panibagong grupo na itetrain ninda. Si panibagong grupo na tatao naman, mahanap naman ni grupo. That way po na pwedeng maubos. Iyo Ano ba po. ko itong sinasabi mo po, Wad, na pare-pareho na lang ang Opo, same nag-a-attend phases ng po. training, same Opo, phases. So para matawanan ng chance man po si iba. So ang mangyayari po, garo magiging coaches sinda, igwa sindang grupo na piga-atama ninda. Oo. Sige Salamat po. Ayo po. Thank you very much po. Do we still have any other question? Okay. Si Sir Norman po. Sa lado po ang planning. Nagle-lecture kaya po ako sa mga barangay on their planning and budgeting din. Garo nagkakaiwas sindang difficulty on the concept of gender and development. Kumbaga, sa mga pag-formulate ka nindang programs and projects, daininda na ko-connect ang paggamit kan mga budgets. Igwa kayang mga activity or projects, programs na may gender element. Then, daininda ma-justify, halimbawa, huguto ninda ang budget na ini para sa pero siya by nature, children niya ang beneficiary. So may difficulties in on how to access the budget on gender and development. Ang gusto ko pong i-suggest sa NCCW na mag-conduct po kumbaga series of orientation and training siguro on the basic concepts of gender and development. Kasi sa baba kaya po, sa grassroots level, sa barangay, hindi na naintindihan ang basic concepts of gender and development. Ano ang elemento kan gender sa laok yan nagsasakdo ngaya si ina. Tapos, nakukuha si oras niya imbis na magpadede. So, paano sinda maka-come up nin project na ma-answer duman sa isyong na ito? Kasi that is a gender issue eh. Halimbawa, nagsasakdo kaya si ina, pirang milya pa from the house. So, nakukonsumo ang oras niya imbis na magpadede siya duman sa akin niya or magpaano. Di po yan naiintindihan sa lado kan mga barangay. Kasi kaibahan kaya nila ako sa pag-conceptualize ng mga programs projects for their barangay development plan. And iyan ang na-found out ko na ipaninda nagagrasp ang basic concepts kan gender and developments. I would just like to suggest na mag-conduct po ang NCCW ng mga series of orientation. Thank you po. Ako na ang masimbag. Actually, Norman, kung sa barangay na didipisilan, we have to admit, tigdi nga ng mga department na didipisilan man. Pero ang beses na po kami nagpa-training, nagtaon ng orientation, kaya baga kuminsan, ibinabalik ang report, ang GAD report ng mga department. Kaya nakiki-coordinate ki Aldo. Taigwa lang kayang template yan, halos sa Philippine Commission on Women, kung papaano mo mainstream ang GAD budget nindo kang bago barangay. Kaya yan siguro sa kang appropriation, dati-dati kaya, sa pag nag-present ang mga barangay ning budget ninda, dapat i-review talaga si GAD budget. Tapag ikinaag ninda yan na mabakal ning tukawan o mabakal ning dayan pwede.
dapat itong araw kang sinasabi mong concern mo, siguro mag-reorientation na lang. Takong sa orientation, Norman, haloy na, kang inod pa, nagkaigwa na kitang orientation, God orientation, paano paggamit kang budget, ano ang pwede, ano dae ang pwede. Taigwa kaya yan yung template na talaga ang PCW. Recording in progress. Huli ko makanta na ako. Kaya siguro yan, siguro sa pamamayo ni Gail, bako lang garong sa barangay, tahanggang nga ni ngunyan, nako-correct kang civil service, sakod kang NEDA, ang sa tunggad budget igdiyo sa city. So, magkaigwa garon ng reorientation, suggestion sa NCCW, tama si suggestion ni garon ni maaraman lugod kung ano si mga bako lang basic concept kung paano po pag sinabi kayang mainstream pwedeng ikaag sa Committee on Health pag nasisimbagan niya ang sarunggad issue bawang iyo itong pagtao kang mga bulong sa laog kang health center na applicable sa mga kababaihan. That's one. Itong sa tinampo, pagibo kang tinampo sa mga infrastructure, anong yata paano ang God concern sa infrastructure? Kung itong sa indong tinampo, itong farm to market road, dapat aram nindo kung pira ang naka-star duman na babae, asin sisay, pirang babae ang nasaod araal daw. Kung didikit man lang, maka pwedeng ikaag sa iba, sa ibang road. Tapos kung maggibo ning poso, pirang babae ba ang naman na nasiservisan ka itong posong ito, taano ta dapat duman ikaag? Duman po malaog ang God concern. Dapat nasiservisyuhan ang mga kababaihan. Araw kang, sabi mo, paano ang pag nag-a-attend ng mga trainings ang mga kababaihan o may ginigibong iba, paano si pagpapasuso sa mga aki ninda? Kaya baga ko minsan ngunya nahiling ta mga kababaihan kaibanan si mga aki ininda, dapat dai po yan ipagbawal. Dapat po, saro yan sa dapat na taan, dapat itong basic na obligasyon kang sarong ina sa indang mga aki, dai po mahali o dai po malimitaran dahil lamang gusto niyang ma-improve ang sadiri niya. Dapat yan duwang yan, perming magkatakot, gigibuhan po yan ng paagi through programs kang mga barangay. Kaya miski nagpapatraining kitang kadakol training, pwede pong magdara kang aki, bayaan na sana kung naghihiribi yan dyan, basta kaipuhan si concern, si primary objective kang sarong ina, nagagampanan manggiraray niya, and at the same time, nadidevelop man siya, not only as a woman, but as a person. So, siguro iyo, tama, reorientation na lang tabi, pero tinaw ko lang ang, baka sabihon man kang iba, na mayong ginigibong God orientation sa sato. Thank you, Norman. In addition po, ngunyan, bukod po duman sa reorientation, ngari po siguro ma-make sure na tama ang pagkakagibo kang plans as in budget, no, specifically. Ngunyan po, baga, pigigiribo na siya through a workshop, no, so natiri po, nag-workshop, so at least po may nag-check kung tama pagkakagibo, no, na nababantayan sinda hanggang po sa mai-submit ninda ang plans and budget ninda. Okay, thank you po. Thank you very much May, po. ano po sa may chat po si Sir June na basa tanaman po. Okay po. Oo, Sir June, ma-coordinate po kita with Committee on Health for this. Baad po may mga plans na sinda, pati po siguro sa Tuyang Nutrition Office. Baka po kaya may mga plans na sinda, makiki-partner po kita. Thank you. Thank you, Doc. Thank you. Before, may question pa po, pero before that, let me just acknowledge po the presence of CPDO, Mr. Norman Pusugak. Thank you, sir, for the question earlier, as well as to Senior Citizen Federation President, Lolo Gallianito, and Kagawad Baby Nasis of Balatas, as well as to Maricar Rule, BPC President of Pajak, and to the other President of organizations that we have here today.
Yes, for your question, please. Yes, ma'am. Again, one more question na lang po. About po kasi, ma'am, duman sa mga nangyayari sa mga yuta na nagkakaigwa po ng teenage pregnancy. Baka pwede po kami giraray mag-suggest na magkaigwa po giraray ng mga orientation and then baka po maidarata sa school-based na mag-conduct po ulit sinda ng mga orientation or seminars para po to aware and then malesen na naman po si mga teenage pregnancy po. Sige po. Ang ngunyan po, igwang partnership ang sa tuyang syudad with Zwillig Family Foundation. No, right now po na-create ang City Leadership Team, member po kami ni Vice Mayor Nene. Kumbaga po, lalagantang structure, si dati nang ginigibo kang CPNO. Ang concern po kaya na yan, under po sa office ni former Councilor Ray Ann Rentoy, na for such a long time, very active na po sa programs and services ninda. Kumbaga si Zwillig Foundation po, mas tutukdoan kita ngon yan, no, na mas structure, mas malaganan ng labels, mas ma-improve, mas madagdagan ang programs ta. So in place po ang programa tangon yan, kabali po sa CLT, sa City Leadership Team, ang DepEd. So kapartner ta po ang DepEd. Ako po sinaatasan na mag-create katong ordinance on adolescent youth sexual and reproductive health. Part po kang si ordinance, iyo po ang pag-create kang AYSRH Council. Sa ngunyan po kaya CPNO ang lead office na nag-aasikaso kayan. Sa hiling mi po, mas strengthen ta ang programs and services kung igwang council na nakatutok po sa programa. Bukod po dyan, sa pagkakatanda ko po, part po kang nag-surface na suggestion man sa MUYA, iyo man po ang i-integrate po talaga sa curriculum kang DepEd, kaya po kaibahan ta ang DepEd sa team, ini pong tungkol sa AYSRH. Thank you, Councilor Gail. I think we have one more question coming from Mr. June Aguma. Doc Gail, baka po pwedeng matawan emphasis sa baka sa pagi kang opisina mo, lalo na si mga bangus na naghihirikul-ikul pagbanggi, lalo na dyan sa diversion, nagruluwasan na naman ang parating ng sira pagbanggi. Baka, Doc, sa paagi ka opisina na matawan ng emphasis para sa mga kababaihang medyo may ibang choices. Thank you. Apo. Sir June, noted po. Tapos, siguro po i-mention ko lang, very active man po ang Satuyang City Health Office through Ma'am Grace Guevara. Iyo po ang medyo nagtututok sa inda, pero nagtututok po sa idlangon yan. Igwa din pong suggestion si Ma'am Grace, no, for NCCW. So, iyo po, kabali po, sir, sa plans ko niyan kang NCCW ang makipag-work with, aside from CPNO, with City Health Office man po. Thank you, Doc Gail. Iya pa. All right, do we have any other question or one last question that we have for Councilor Gail? So I guess there are no more questions. Thank you, Councilor Gail. Salamat po sa gabos. Ako nang mainot. So now we can proceed with our beloved Vice Mayor Nene Diasis. Baka kaya ang Naga City Bantay Familia kaya ang budget niya nasa NCCW. So after NCCW, kami manggiraray ni Gail yan. Kami ang partner IGD. So sa backgrounder, siguro araram naman kang gabos na when I became city councilor, sa Ruineo sa naging program ko, sinabi ko nga niya at that time na na-inspired ako kang Bantay-Banay program sa Cebu City, kaya nagkaigwa po kayan. Okay? Saro siya, pig-register. Thank you, Gail. Pig-register ko siya bilang sarong non-government organization. Kang nagpuon po ako, kang kunsyal, mayong program na arog kay ni, which is iyo po nga isinaging ano ka ito sa kuya ni Jess. Nasabi niya,
marayman ta naisip mo ining programang ini, ta ini ang daig ko naisip. So, ang Bantay Pamilya is a non-government organization. Ngunyan po nga ni doble ang identity mi. Ano po kami, SEC-registered and then recognized kami kang DSWD as an NGO na digdi ba ko lang po sa Naga kundi sa Camarines Sur. Marinyo pa palang kita kang SEC. So yun po yan. Member po kami kang Naga City Council for Women sa Crisis Intervention Aggravation na kaya ang budget niya is incorporated sa NCCW budget. Ang tinaan ning budget ang Bantay Pamilya kay ito po mayong budget siguro personnel para aram nindo. Ang sweldo po kay ito kang social worker diyan kay ito si Sakuya pong rata. Kaya si mga nagaharagad kay ito kang mga financial, sabi sa kuya ko riputon daa ako, taday ako nagtatao, may allowance ka man niya, day ka nagtatao. Paano po nga nito ang sweldo kang social worker? Pero na-recognize po siya ni Mayor Jess kay ito, inano na niya na magkaigwa ng budget. As in, ang samuya pong social worker naka-charge pa sa CSWD. So, naging ano po siya, kami man po ang nagmamanage ngunyan kang Naga City Women's Home. So yun po yan. Next. Ang pinaka-mission man po, iraray, aram na, kadaklan kaya digdi, mga member na kang Bantay Pamilya. Sasabihin ko pa, dahil na, si mga young generation, dahil pa pala ni araram. Ini lang, ma-empower ang members kang family to recognize and uphold their rights. Bako lang po kayang babae ang samuyang, kaya nga ni Bantay Pamilya, tagabos na miyembro kang pamilya, magpoon kilolo, kilola, kitatay, kinanay, kitito, kitita, sa aki, sa bunso, sa pinsan, sa gabos. Gabos pong miyembro kang pamilya, saro po, yan po ang samuyang pagsiservisyohan. Ini po sarong network, interagency network, may mga members kami na hali sa mga government offices, hali mga private enterprises, may sa barangay, as in sa gabos-gabos pa. Okay? Next. Ini po si pinaka-objective niya para po ma-prevent and minimize ng incidents of domestic violence and sexual abuse. Taano ta nagpuon ang Bantay Pamilya? At that time, naging nabantog po baga ang Bicol as the rape capital of Bicol. Kaya ka ito, garo naging challenge ako. Tanong nga ako, ta sinasabing rape capital. Gibo po baga ka ito ni Etchegaray. And mostly kang mga perpetrators is hali sa Bicol ta hat daa ang mga kalalakihan sa Bicol. Dahil ko yung araw kong totoo, yan ang mga lalaki digdi, hat talaga ka mo, daiman. So iyo yan, para ma-prevent, as in ma-minimize po ang incidence of domestic violence and sexual abuse. As in at the same time, ma-enable ta si family member, bako lang si babae, na ma-develop man si capability niya na mag-responde sa nangyayari sa inda. As in, masolusyonan ang problema. Dahil po kami nagpapasuway kang mag-agum. Iyo. Pigre-resolver mo po ang problema kang mag-agum as in bawat member kang pamilya. Ini po, multi-sectoral ang approach and community. Saro po kita sa pigro-recognize kang DSWD, DILG na best practice on the community approach to end domestic violence. So, iyo po yan. Next. Ini po si 2023 plan ni, nakaangkla siya sa SDG number 5, Achieve Gender Equality and Empower All Women and Girls. As in, okay? Next. Ini po ang si Direct Services, kinagmi naman si budget me. May psychological assessment services and counseling. Iga po kami tinataong honorarium sa psychologist. Ang dati pong nagtutukaw kang psychologist is si Dr. Gail Abonal Gomez. Si Dr. Gail Abonal Gomez, nagigibo ka ito kang sa masteral thesis. As in, ang Bantay Pamilya ang nirecommend kang DSWD na pwede niyang gibuhon na sample ka itong study niya. Kang nahiling niya po talaga ang servisyo, nag-volunteer siya na maging psychologist. As in, kinalay niya man si sa iyang agom na abogado para mag-volunteer man dinara niya palan ang sa iyang agom na abogado para maging legal counsel kang Bantay Pamilya.
So igwa po kay puhan may ang honorarium sa psychologist. Ngunyan po sarong psychologist from Ateneo Dinaga ang satuya pong psychologist. Tama, dahil na po pwede si Gail tas saro na po siyang konsyal. And then, ito pong intake, kakaipuhan may salary kung registered social welfare worker and social welfare aid. Sa ngunyan po, sasaro-saro ang samuyang social worker na kuminsan po nga ni nagagamit pa man kang CSWD maggibo kang mga case study. So, double ano po siya, naglalagadi siya. And every day nagre-register. Maray na sana, taigwa kaming mga OJT from USI, psychology, social worker, social work department, and Ateneo Dinaga psychology student, and UNC psychology student, na iyo po ang mga OJT mi sa ngunyan. Igwa po kaming legal counseling services. Dapat may ano po kami, may honorarium man kami dapat na itinatao, pero ngunyan pro bono. As in kung kaipuhan mi talaga ang serbisyo kang sarong abogado, kabali po, may mga member po, mga honorary member kaming mga private lawyers na kung kaipuhan magtindog na, ito po ang sinahagadan meaning mga services. Tapos, ito pong provision of more secured shelter, kaipuhan mo po ang salary para po sa security personnel. Ang yaon po kaya sa shelter ay itong mga rape victims, sexual abuse victims na may mga court cases. Igwa po ang mga threat sa mga aki and also sa mga house parent na yaon duman. Kaya kaipuhan po talaga na igwang security personnel. Kang nagkaigwa po kami, ning sarong victim kang duwang child prostitute, ang nagbayaw-bayaw, para ano po duman, nag-threat sa muya is itong bugaw mismo. Na perming nakamotor, nag-i-standby, kuminsan dadaklagon o kaya tigsisinyasan si mga aki na magruluwas. So duman minahiling kaipuhan talaga. As in kuminsan may mga sarong mag-irina na yaon sa shelter, maduman sinag-aabusong agom na pigdidemand na iluwas mi si mag-irina niya. So kaipuhan talaga po, daigwang security personnel. Aftercare and monitoring services for the client residence release. So na-mention itong na teenage pregnancy. Kaya ito po kaipuhan ang aftercare. Dapat pako lang pagluwas sa shelter, tapos na. Pag tapos na ang kase, tapos na. Dapat i-monitor. One example, sa kuya pong eksperyensya. Nagkakakan kami sa Robinsons, may nag-aging aki na bados na aki, bados. Pagbalyo, paglampas sa kuya, paghiling sa ko, sabi da, ay Lola Boss, good morning. Ang apod po sa kang mga aki sa shelter is Lola Boss. Bigla akong tanahiling ko, bados-bados na siya. Nag-aki na siya, tiga Balatas. Dudumanan ko nga po at siya. Inirelease na laog po siya sa shelter ng 11 years old. Nagluwas siya sa shelter, ta dinarami sa Iriga, thinking na magiging marhay siya sa Iriga. Kaya lang igwang bago ng pamilya, dai po pala, nagbalik digdi sa Naga, nabarkada sa mga tiga Balatas. Aram po yan ni Kagawad Fabi, ang background ka ito. So ngunyan, bados siya, nag-aki na po, 15 years old na siya ngunyan. Igwa pa po kaming saro, pigpaluwas man. Dinara siya sa shelter 8, nailuwas siya 11. Ibinalik mi sa ina, taniriribo kami kang ina. Nagbados po siya, 12 years old na aki pa man lang. So, yung mga sinasabi nindong teenage pregnancy, na experience mi na po yan sa lawag kang Bantay Pamilya. Kaya yan po ang inaano mi, na magkaigwa kami ng aftercare and monitoring, na dapat mahiling migiraray kung sinagruluwas sa shelter, kung maray naman ang buhay. At kung dai, baka pwedeng, kaya po ngunyan nga ni, dapat temporary shelter lang ang Bantay Pamilya. Kaya lang ngunyan may nag-i-stay po sa muya na nilaog 12. Iga na po kami pinapaklase. 18 years old na siya, nakalaog siya 12. Dai ko po pinapaluwas, tada isigurado ang dudumanan. Nagkakaiga po kaming case conference sa social worker, kang munisipyo, kang banwaan, para lang maimbestigahan si dudumanan. Araw kan sinasabi ko, na ngunyan honor student siya sa sarong eskwelahan, ta pinadagos, ako po pong mapundo ang pag-eskwela ninda.
sexual abuse case man ini, ang sabi, dadarahon sa tiyaon sa Milaor. Kang pinaimbestigahan mi sa social worker, may kalib-in na nagsisiring. Sexual abuse, ano po ini? So, dai ko itinugot, nakipagdunungan ako duman sa social worker, as in sa court, na dai po ako may threat nang giraray sa aki. At ang ninabuso na, ikakaag mo na naman sa pig-abuso. Kaya ngunyan, igwa kaming nasa shelter mi na, nag-18 years old na siya, 15 siya, 18 years old. Pinagkakralasi po, honor student siya. Igwa kaming tulong aki na nasa regular classes sa Tinago, igwa kaming 5 na mga aki na ALS student. Nagabos, kinakiulay ko na lang sa DepEd, na taaning special consideration, tama yung mga record pa ang iba. Okay? So, after care monitoring for walk-in clients, ini pong home visit and others, importante po palang talaga na miski tamiling tapos na si service mo sa inda, basta mo na lang bubutasan. Kami po ngunyan, ang balak may talagang imo-monitor sa Senda. Okay? Next. Kaya medyo halangkaw po ang budget mi dyan. Ini pong mga advocacy, itong campaign to end bawal assessment evaluation, taano ta important, ay ba po kaming weekly program sa Radio Caritas every Thursday. Gabos na concern ka mga women. Bako po ako ang nagtataram, kaya bako po si Ma'am Gay lang. Si mga volunteer kang bantay familia sa mga barangay. Okay. Igwa pong mid-year evaluation. Taano ta dapat magkakaigwa ning evaluation? Ano na po baga ini? Dahil na pwede pero kaipuhan. Tangunyan nga ni, doon ta po maaaraman kung ano pa si mga problema. Malaog na dyan itong sa livelihood, nakaluwas. Mayong man trabaho, mayong ano ang pwedeng gibuhon. Maralaog na po si mga concern kang mga barangay. Kung kaipuhan talaga, may evaluation, i-assess every 6 months. Kaya para sa muya po, importante ang mid-year evaluation and assessment. Nagre-report, kabali na po yan na-monitor ninda sa mga barangay. Ang mga bantay pamilya volunteers, iyo po yan ang eyes and ears sa mga barangay. And sa 27 barangays, igwa po kaming mga bantay pamilya volunteers. Tapos ito pong anniversary. Saro po yan kaya sa nahihiling mima na mas mapakusog ang iribanan, mapakusog ang programa. Pag nahihiling ninda, 24 na po kami ngunyan next year. Nahihiling ninda, kadakol po baga kayang, we had to admit, Gladys, naging parte ini kang NGO community. Kadakol NGO na dai po nagpa-prosper, dai po sinda, dai na ipapadagos ang services. Pero ngunyan, pag isineselebrate mo every year, nayaon pa kami, buhay pa ining organisasyon na ini, nagdadakula pa, garo salo man yan sa makaka-inspire sa ibang NGO na, igwa na pala naharog kaning organization, na ang sabi nga ni ka ito, ang sabi sa kuya, daida ma-prosper, nakikiaram kami sa problema kang pamilya. May saro pa po nga ng pulis nagsabi sa kuya, ay dai ka na ngayon kang programang yan, mababawasan ka kang boto. Mala po baga, nag-top na share pa nga ni ko. So dai gustong sabihon, na pag may mga programa ka na garo bakong popular sa community, na mawawara mawawara ang credibility mo. Pero patunay po yan, na ang tao, pag nahiling man na maray ang ginigibokan sa indong grupo, maray man ang reception ninda, asin ang sa indang, ang sa inda, pigsusuklian maninda. Kaya dahil ka matakot, sabi ko nga dumo sa mga ibang, igwa po kaya kaming sarong experience, pwede ako mag-istorya ng napapahalawi garo ako, dahil man. Igwa po kaming barangay Kagawad, nakang inot, nagsabi na, ay habo dahil na ako mga member sa Bantay Pamilya. Nadaog ngaya ako kang last election. Kawasa kaya ngaya si tinabangan ko apat-apat sa nahang kalaban ngaya si 8. Dinabawasan lugod ngaya ako ni 8 boto. Habo ko na ngaya dyan sa Bantay Pamilya. sabi ko dahil mampo, yan lang siguro dapat sa pagpasunod lang kita. O sabi ko, sabihin mo ako, para nga ako ang mabawasan. So iyo po yan. Next. Kaya medyo daradakula po yan. Takabali ang sano. Okay. Ini pong capacity building. Tama ang sinasabi nindo. Tama ang sinasabi ni Norman. Dapat makapacitate tao, magkaigwa kita ng orientation. Ano ba ang mga dapat nagibuhon? Lalong-lalo na po sa mga volunteers
Kaya po kami, ang mga trainings may mahiling nindo, itong psychological first aid for VAUSI victims. Ang kadaklan kaya sa MUYA is sa mga client may is mga victim kang violence against women and their children, dapat maaraman ninda ang paano si pag-approach. Dahil mag-arog naman sa pulis na may pigdara akong nagdulag naman sa abong niya, siyempre nakasulot ang turog. Sabihan pa ng papulis, paano hindi ka marip, hilingan na hiling-hiling na ang panty mo. Garo saro po yan sa orientation na bako pong suklot ang babasehan para kabastuson. So yan, kaipuhan po ang psychosocial first aid. Ano ang approach? Ano ang papaano ang pag-interview? Paano mo mapapagayaan si buot kang sa imong kaulay na may problema na? Putting yourself in the shoes. Kaito pong sa tuyang kliyente. May training po ka. Igwa po kaming lalaki laban sa karahasan. Ang iba pong member kayan, dati nang babanog kang agom. Pero ngunyan, taginuami na po, naging member na siya. Siya na po ang nagsasabi na dai ka mo bagbanog, tapos sala pala niyan. Ito man kaya dapat maintindihan nindo. Hali man siya sa pamilya na nahihiling niya si Papa niya, binabanog, iyon na po kaya ngayayan ang lambing ni Papa. Yan na po yan ang pagpapagdai ka po ngaya kinulugan, dai at means ngaya, dai ka padangat, dai natatama ang sa imong ginibong mali. So iyo po yan, pero kadaklan po ngunyan, ang LLK may very active po sinda, lalaki laban sa karahasan, nag-election po sinda, ngunyan ang presidente is from Mabolo, garo. Tapos itong tinataan man po sinda giraray, itong peer volunteers may po mga hubines. Itong duwang dating child prostitute member na sinda and very active sinda. Si dating mga rape victims member po kang peer volunteers. Igwa na po siguro 17 barangays. Ininot mi po ininigale na mag-organize sa mga eskwelahan. Na-invite po ako kan sarong school na kadakol ang dropout. Paano ta daw po ngayon magigibuhan ng paagi para ang mga aki? So siyempre po sinagkaigwa kami ng idea, nagkaag ng peer volunteers inot sa eskwelahan. Ang problema sa eskwelahan, pag nag-graduate na, mayo na. So ang dai naman. So ang ginibumingon yan sa mga barangay na. And very active po sinda, very active sinda sa barangay na ninda, and kabali na sinda sa manlain-lamin ng mga organisasyon. Okay, ang kadaklan po kaya sa mga nagiging sexually abused na mga teenagers, garusupog ng magbarali sa mga organisasyon, tapigihiling ninda si Sadirin, at pigihiling ninda nakasaklan ninda kung taano tapigbastos sinda o pigibuhan. So dapat i-capacitate mo sinda na bako sinda ang may kasaklan. Bako sinda ang may kasaklan, biktima sinda. So iyo po yan, may paralegal sinda, basic, advanced, and thematic paralegal webinar. Ini po, kang legal counsel may pa si Attorney Lenny Robredo. Kapapasan niya pa lang ka ito, siya po ang samuyang, ang saro sa mga board of directors and legal counsel kang Bantay Familia. Ini sinahiling niya. Ano daw ngaya, magibo kita ng training para maaraman kang mga, taigwa po kaya kaming kaso na dismiss, rape victim pati. Tasala po si kinaakang prosecutor na statement, sala man siya on sa polis. Oras lang garuto itong nangyari. So matibay si abogado sa ibong, tamayo pa kaming abogado, napawaraan bisa, nagbaba si kaso, bako na siyang rape, garo naging acts of lasciviousness na garuto. So doon minahiling ang pag-prepare kang mga affidavit, which is yaon po dyan sa paralegal training. Pag basic, ito lang pong mga laws on women, children, gabos po yan tinutok do sa inda. Pero itong advanced paralegal, iyon na to si paano pag-prepare kang mga affidavit. Ta paralegal nga ni, garo ka man lang abogado, mayo ka lang diploma. So iyon po yan, training sa new members. Ini pong peer volunteers, pinunan minani. Peer volunteers, nag-igwas sindan ng training on theater arts. Pinunan mi na ini, ginibo na ninda sa sarong barangay, na within the street kang barangay, duman sinda nag-perform. Sinda sinagibo kang script, sinda sinaga-act, sinda sinag-ano. Siguro po after, baka ngunyan na ipadagos, tamayo na kitang pandemic, pwede nang magpabarangay. Ang kinuha ko pong trainer ka ito is from Manila pa, pro bono, takaibanan ko po ka ito sa PETA. Peer team building, yan pong literature and music contest,
pinuna naman po ninda yan, kang mga peer volunteers. Tapos itong nagkaigwaman po kami staff development seminar. Kapali na po dyan itong stress debriefing kang mga empleyado, which is importante po. Gabos na problema ang naglalaog sa imo everyday, kaipuhan man po, mataan taman. Ang inaanok mo niya is care for the caregivers. Si mga barangays na mga nagtataoning asistensya, sinda na po dapat ang mataan taman. Ning dikit na pa para ma-distress sinda. Kaya na po ang training, ay iba po. Itong sino-trainer at trainers po para TOT. Para bako na lang ako, si Gail ang magpaparataon ng seminar or trainings. Iti-train me po ang sa mga bantay familia volunteers na iyo na po sinda ang matao ng mga training sa gabos na barangay. So, may kuminsan po kaya naiimbitahan kami sa ibang munisipyo, mapagal man kung ako sa naning ako, o sa konsigil sa naning sigil paparatara. So nganyan po, tinitrain me na po sinda. Sa nganyan po, sinatenderan mi ni Gail, invited na naman ako sa Butuan, and then ito pang sarong Vice Mayor. So, paka pwedeng kung bakdae kami available, si mga trainers, sinatrain na pong trainers. So, iyo po yan. Para po sinda ang maging speaker na sa mga trainings and seminars. Next. Okay, next. Ini pong organizational drafting, ini po kayang Bantay Pamilya. Sabi ko, nakaangkla lang ang budget niya sa Naga City Council for Women. Mayo pa po siyang opisina, bako pa po siyang program lang siya na inadaptar kang local government. Pero mayo pa po siyang nganing opisina na kahirak man si mga nagiging empleyado na kaswa lang. Sabi po nga ni sa kang DSWD, dapat ang nagmamanage kang shelter bakong casual, dapat permanent position ang social worker. Which is, kaya po ngunyan, magibo po kami ni Gail and together siguro hagadan ko ni tabang ang ibang konsyal na ma-institutionalize na ang Naga City Bantay Pamilya with budget and with personnel. So yan po yan. Tapos itong gusto po kang mga members na magkaigwaman ng mga ID. Tako minsan, pag nag-a-attend sinda kang mga court hearings, ang Bantay Pamilya kaya pag may mga court hearings, siyaon po yan support group. Lalong-lalo na kung militar ang sa imong kalaban, nakadakol kaibanan, kaipuhan niyaon may mahihiling man niya na may nagsusupport. Nakakaabot po kami sa pili sa court, nakabantay pamilya t-shirt kami. Hinapot ako ni Jazz, ano ito may ano ka? Sabi ko, dahil nagsusupport lang kami. So pag nahihiling ninda, saro pa po yan sa paagi para matakot man si kalaban mi. Pag nahihiling nindang dakol kami. Tapos, sa meeting sa Bantay Pamilya, lahat ay kabos po yan, and then office supplies. Ang office supplies po nga ni ko minsan, hali pa sa opisina ko. Nakikishare lang sinda. Okay. Next. Inito po, sa direct services, campaign, gabos po. Ang dati may pong budget, kaito, is 1.5 ang current budget. Ngunyan po, tasabi, babaan daa. Kaya binaba mi na po na yan. So, iba po is naghahagad na lang ako ng ayuda sa mga friends ko kung may mga pangangaipo. Ang nasa shelter po, ang lang dyan is food allowance. Mayo po dyan pag na-hospital, araw ka itong pinaaki mi. Mayo po dyan si mga medical niya, mayo si sa doktor, maray na sanat, may mga amigang mga OB-GYN. Mayo po itong pang-ultrasound, mayo po sa laboratory. So, yan, dahil pa po kabali sa budget. So, yun po yan, 1.5. Binabaan mi pil po, tapos sinabi babaan daa. Sisay kaya bagay nagpababa. So, yun po yan. Ay, ano po kaya kami? Miski dahil po siya, pa kang Naga City, saro po siya ginibong local learning hub kang Philippine Commission on Women for 3 consecutive years. So, nagre-re-evaluate na naman po sinda. 8 kami ka ito na local learning hub. Ano ang gusto mong sabihin kang local learning hub? Kita po ang dinidigdihan kang mga ibang NGO, ibang LGO, as in kita po ang inaarog si programa ta.
Saro po kita sa nagtauning onra sa lokal na gobyerno para mabisto ang Naga bilang local learning hub pag-abot po sa GAD. Okay, ano na yan? 2018 po, tapos susunod is yan. Sige. Okay na. O ini po si mga na-serving mga client. O yan. And then, okay pa. Sing next. Kang nag-pandemic, dahil na po. Tapos organization. Okay, next. Bear volunteers. Next. Ayan po, tinataan. Ini po si mga aki sa shelter. May nagtutugtong taekwondo, itong mga garo ikapangan yang nag-ano kanya, no? Si Asun pagaro nagtukdo kaya. Okay, sige pa. Next. Ini po si miski nag-pandemic, dahil po kami nagpundo. Di dahil kita pwedeng magduman. Ang ginibumi po ka ito, nagibo na lang kaming infographic materials on the following topics. Mahiling po nindo yan, gabos siya naka sa Facebook. And then, ayan, mahiling basahon na lang po nindo. Nagsuporta man po kami sa solo parents kay itong COVID-19 quarantine. Pagtabang duman sa mga aki asin sa mga sa ina. Okay, next. Ini po si ginibuming infographics kung mahihiling nindo. Pig, Tagalog na Pig Bicol para naintindihan. Yan po si ikinakaagmi sa mga barangay para mahiling nindo. Asin duman sa mga Facebook accounts nindo. Okay, next. Ini po ang radio program. Si Angie po ang president kang Bantay Pamilya ang anchor kayan. Next. Ini po si Psychosocial Response Team Building. Yan po si TrueText. Si mga na-quarantine, sa mga nakaag sa quarantine facility, TrueText, tinataan sinda ng counseling session. With okay, next. Ini katatagan kontra droga. Ngunyan po, na yan, siguro sa rason, kaya kang nag-comment man po ako. Kaya may mga drug-free rehabilitation. Aftercare kami. Every Sunday, may train kaming mga facilitator na naduman sa barangay, nagkakaigwaning session with the P-Woods, a person who uses drugs, yung mga nag-surrender. Every Sunday, tinataan po sinda, pero 13 modules yan, pati kabali ang pamilya. Sa ang Bantay Pamilya po ang nagtataok ang services kayan. Na counseling with the P-Woods, with the family, as in may mga nag-graduate naman. Okay. Yun na yan. Thank you po. Salamat po. Thank you, Vice Mayor Nene de Asis. Do we have questions for our beloved Vice Mayor? Lolo. Good morning po, ma'am. Siguro dagdagan ng budget ng Bantay Pamilya. For your information, ang NAPSI, ang National Anti-Property Commission, nag-create po din sa proposal ng inaapod na elderly abuse. Siguro pwede mag-coincide yan sa imong project. Usually, kung na-observahan si Rasong Kato, kung taano tapig po siya for legislation, igwa mga elderly na pikukulong lang kan mga aki. Iga po kaming kasong arog kayan, Del Rosario. Tinataan siya ng maray na serbisyo. Pero duman sa findings, ang findings, usually, ang mga duman yan sa may mga mamanahon. Itong sa research din na siguro dalatagan na gano'n sa mga TV, na pagkakandinaan ang ina. Bako lang po sa mamanahon. Igwang sarong rason pa, which is na-discover mi man. Iyo po nga ito si result. Kaya, ngunyan, igwa kaniyong inaapod na elderly abuse. Igwa po. Igwa pigpresent yan sa muya para adalan. Saka magkaigwa ng enabling law para masuportahan yan.
siguro ipipresent ko sa inyo, ma'am, ang module. Tanganin mailing mo. Actually po, sabi nga ni Kabutapang sabi ko, pag pamilya po, kay banan si lolo sa lolola. Mga 4 na po ang cases ming araw kayan. Ang saro, nasa welfare na itong ama, kang mga aki. Dati po siyang pulis. Tapos ngunya nanuna siya. Pako lang po sa mamanahon, garo nagbabalo si aki. Taka ito da ang siya, pigpaparabanog sinda. Kaya itong siya nangunyan ang piga naman niya, dahil na niya pinapaluwa si ama niya, dahil na niya pinapaano, siya nang nagkukuha. Sa kudama ka po itong pension. Itong saro, garo kinululong naman, babae siya, dati nga ni siya empleyado. Very active man siya sa barangay, kang nahiling mi po nga ni, piglalak na siya sa laog kang harong. Kang kinaulay mi po si Aki, nagtatrabaho pala outside of Naga, paano po kaya perming nagluluwas man? Igwa duman kakan mahihiling mo talaga na may kakanon man, may man, kaya lang si ina, syempre, dahil naman duman mo mahiling maatio na, pag nag-uli lang si saka lang daan niya nililinig, saka lang niya pig-aanuhan. Kaya pig-suggest mi nga ni, magkuha ka na lang ng caregiver, total may trabaho ka man. Dawa po yan. Ang saro na naman, ang nag-aano po sa iya, ang nag-aano man po sa iya, itong dain naman siya pinapaluwas sa laog kang harong, as in dain na siya pinapaiba sa mga tamaation da sa laog kang harong. Itong saro man po, well known na ang nagkukuha ng pension niya, si Aki niya po na nagtatrabaho nga ni Tigdisa. Si Aki niya na nagsabi niya nga, pwede nga sabihan manindo, pakaputon man ngaya ako miski dikit lang na, kaya pati po financial, bako siyang physical abuse, kaya lang economic abuse. Sa dain na niya nakakaputan ang sa iyang pensyon, tas si Aki na lang. Si Aki na niya po ang yun po yan, ma'am. Kaya na-open ko yan for dahil dito sa proposed NAPSI. Iya po, gusto po ninda, kung ninda si Samoyang experience. Sa igwa po kami kaya. May module po ako dyan, ipapailing ko sa imo. Siguro mga next week. Ayo po, sige po. Tangan maadalan mo kung Saka, saro pa, hindi po bagang mga itong ordinance ni Kagawad Abunal na itong pagtaon ng food supplement sa mga senior citizen iya po. na age 96. Dahil ito na ipadagos, ang gusto kang caregiver, ito na nga taman, kwartahon. Unan, sabi man ni Kagawad, dahil pwede nga dapat nga food supplement. Dahil siguro, kung yan itataong kwarta, mapanduman sa sa senior citizen na ito. Iyo po yan. Siguro, basta kung man na maitatawag sa iyo itong module, katong elderly abuse na proposal. Aya po. Salamat po. Actually po, igwa po man po nga ni kami nga together with Dr. Boying Lurin para program para sa mga elderly. Bako po itong mga bedridden or incapacitated na kundi po man sa mga active senior citizen. Kaipuhan man po ninda ang mga activity. Baka introduce ko man po itong program na ito sa senior citizen. Thank you. And Vice Mayor, we still have another question from our Zoom for Mr. June Aguma. Si June. Vice, again po, ang rape kaya tapos abuse sa loob ng pamilya minsan is sensitive na maray na nagiging deterrent sa membro or anyone na magsumbong kasi kadaklan pag may nagranisindam madiretso sa litigation, darakupan, minsan iskandalo, minsan kasusupgan. Baka po sa pagi kang programa mo na magkaigwaning option si taong mareklamo na dahil na mag-abot duman, ang pinaka iniisip ko lang po, kasi baka mag-alangan, malawig pa ang sitwasyon. Ang point ko duman na itong si taong nag-agi ng psychological problem dahil sa nangyari is may maluwasan or pwedeng maiwasan ang suicide and may aram silang mararanihan na dahil na madahula. So yan po, Vice, ang point 1 ko.
Okay, thank you, Jun. Oo. Ay ko po, Vice. Second point, baka po sa mga LGBTQ is baka igwaman na rape na supog mag-come out. Kasi halimbawa, sarong LGBTQ, sabihin tang sarong bading, na rape niya, pwede pang pag nagsumbong sinda, tanong nga, di ka lang nga nasiraman sa imbutido. So, pwedeng maging araw kayo ng sitwasyon. So, baka igwang nangyayari na kaya na mayong araw nararanihan na baka sa paagi nindo may maluwasan lang and pantulo, baka po sa pamiting nindo kang Bantay Pamilya, baka pwedeng ma-invite ang mga PWD. Minsan, naabuso din po sa ibang member kang sector, kang person with disability. So yan ma'am, Vice, baka po sa paagi kang programa mo, babawasan ang incident na araw kanya and malesen ang suicide and may aram na madudumanan. Thank you po. Thank you, Jun. First, duman sa mga sexually abused, especially sa rape. Mostly, supog ang pamilya. Miski aram na kang ina, ako perang case na ang nakapot na anuhan nagdulog sa ko, na mismong si ina pa ang nag-discourage sa akin na mag-usip. Tapos isa ngayang mabuhay sa to, kaya mo ngayang buhayo ng mga tugang mo, dahil ka na ngayon, mas marin na ngayon yan kaysa ngayon sa iba pa mag-ano si papa mo. Yan, totoo po yan, totoo po yan. Ako dahil nagigibo ng istorya. Ang iba naman, ang iba po, pag naaraman ka mga partidaryo o may nakaaram, sinda mismo sinagaano. Kaya kaipuhan talaga ang information dissemination na duman po sa batasta, miski dai partidaryo basta nakakaaram to disinterested person na nakakaaram kang sitwasyon, pwede pong mag-report. May cases na po kaming araw kaya nakataid mismo lang ang nag-report sa Samuya. Pero ang cases na po kami kayan. Tahabo pong makiko-operate si mga membro kang pamilya mismo. Tang inot-inot kasusupgan, ang ikaduwa, mayo na daang sarong experience ko pa po, ito po pag ang akit dyan sa Balatas na naman, na dinaras ako, napiga apuso po kang sarong Parapadya, kang napakulong ko na po si Parapadya, kinaagahan, may gurang na babaeng nagduman sa ko kaibanan si limang aki. Pinakulong mo po ngayon si Agumkod, kami ikaang magbuhay sa mo. So iyo po yan, saro pa po yan sa mga cases. Kaya nasisibog ko minsan ang mga kaso. Ikaduwa, itong sinasabi mong psychosocial, igwa kaya nga ni igwa kitang psychologist sa laog ko po kang Bantay Pamilya. Sinda po ang nagtatao kang counseling. Ngunyan po, si mga yaon sa shelter, every week igwa sinda. May schedule po yan na nagtatao ng assessment and then counseling ang satuya pong mga psychologist. Nakakatabang po ang mga OJT ta. Itong ikaduwa mo, itong mga LGBT. Perang ano naman ang nakaanohan ko kayan June. Dahil lang kaya pwedeng ibalangibog. Dahil ako nagpapara post sa FB pag mga sensitibo. Tahabo manindang i-report. May naano na ako kayan, bako lang pong gay, bakong gay. Igwa man po akong tomboy na pig-assistihan na binabanugman kang mga tugang ka itong kalibin niya. Igwa naman po yan, igwa kayan. Ang saro man po, ito po bagang binanog dyan sa may dayangdang, tinabangan tanaman po ito. Tapos ang saro po nga ni, itong bako lang, garo ang pag-aaboso is within the family, na mismong sa pamilya. So, igwa naman po kita kayan. So, iyo po nga ni yan dapat ma-strengthen ta pa. As in, sa mapalago ta po itong programa kang LGBTQ na dapat makabali itong pang-aabuso sa sainda. Ta primero ang iba supog na mag-report. Ang ikaduwa, garo habo na nindang mag-report. Naintindihan ta yan. Ikatulo, ano to si ikatulo yun? PWD, Bantay Pamilya Meeting. PWD, igwa man kaming araw kaya na kaso June, but together with, kuminsan kaya ang ina-approach mi na lang, itong nasa barangay, so daimi na po yan pinapaagi sa opisina, sa mga direkta na kami, duman sa mga concern na tao. Pero ibabali mi na yan ngunyan. Kabus yan na mention mo, kabus yan, kabali na sa Bantay Pamilya Program, pero siguro mas papalawakon ta pa ang satuya pong advokasya para gabos
kumbaga inclusive kam gabos talagang miyembro kang pamilya. Thank you, June. Salamat po, Vice. Thank you. Thank you, Sir Jun. And I would just like to add duman sa sinabi ni Vice Mayor Nanay de Asis with regards to the LGBT concern. Sir Jun, uga na pong mayroong madulukan ang LGBT na maging abuso or violence or sexually abused members. Dahil po duman sa ginibo po na ordinance which is itong sa LGBT. So may welfare desk. Ordinance. And then, I think currently ongoing itong proposal to have a welfare desk for the 27 barangays of Naga City. Okay. So yun po. Oo. Additional lang po. And then, I think we have one more question. Thank you. Naapot na ni Sir ang dapat kong ihapot regarding sa family abuse. Concern lang ako sa mga aki na dai kayang magtaram because sa katakutan na ma-public sinda, boli, lalo na sa laog kang harong, then hindi ma-voice out na piga-abuso sinda. So, hambang nagdadakula sinda, nagirimin ito sa utak ninda hanggang sa nadidepress sinda. So, then hindi maitaram ang katotohanan because ang pigtatakpan ninda is to yung paano sasabihin kang ibang tao. So, ano ang dapat gibuhon sa akin na ito na habang nagdadakula siya, mawara ito yung mga trauma niya. So, saro yan sa mga main concern ko is yung mga akin na inaabuso sa laog kang harong. Thank you. Okay. Pasensya na kamo kung perming sinasabi kong na may nahinandel kami. Tas sa totoo talaga, may mga hinahandel kami. Ngunyan, igwa kaming kaso ngunyan na aki na pig-abuso, na dahil nakakataram nga ni, hanggang ngunyan, dahil nagpa-prosper si kaso. Tapag aabot sa iya, dahil nagtataram ang aki, nagkikibig-kibig. So ngunyan, nag-undergo siya. Bago siya ilatag sa korte, may psychologist mo na nanahandel para makataram siya. Ngunyan po, garo sa kahaluyan, baka nakataram na siya kang last hearing, so baka maanuhan na. Pero nakakulong naman itong lalaki. Ikadua, itong sinasabi mong nag-agi na siya kang aki pa siya. Igwa po akong, may nag-approach siya sa kunaro kayan. Ngunyan po may pamilya na siya. Pero kang naaraman niya na tungkol saro sa toko, saro sa mga kang naimbitaran ako. Kung katapos ka ito, may nag-text. Sinabi ko sa number ko, may nag-text, pwede ka po ngayong makaulay. Iyon lang sinabi niya. Ang nag-abuso sa iya is tiyuon niya na iyo ang breadwinner kang sa indang pamilya. So dahil niya talaga nasabi, ngunyan may pamilya na siya, pero nakakaigwa sindang problema kang agum niya. Because every time na magkakaigwa ng physical contact, garo, every time na i-off ang lights, nanginginig na siya, na nadara niya hanggang ngunyan. So ito sabi niya nga ni, masuruwayan na nga ni Daasinda. So ang inano ko, ang advice ko sa iya, is mag-ng psychologist. So, dikit-dikit. Tapos sabi ko, i-open up na po daan niya kaya ito sa saruman sa miyembro kang pamilya. As in, ito sinagsabing dain mo na ngayayan. Dain mo na ta nakakasupo nga sa kunsaro pa. Baka ika ang basulon kang sa imong pamilya, mawawaraan na ka mo ning actual, yan. Itong ikadua naman, saro po siyang, dahil kaya pwedeng magsabi, talaga sa totoo lang, kaya gabos confidential. Kaya mayo po kamang mahihiling na pigpo-post ako. Mayo akong pigpo-post, mayo po akong tinataram. Sabi ko nga ni, kung pwede mayaman, kung ako lang pwedeng mag-blackmail, kada ako lang akong mabablackmail sa Satuya, may doktor, may dentista, may abogado, may kaya lang confidential, so dahil pwedeng sabihon. Pwede ko garong sabihon si instances, saro man siya na ang nag-abuso man sa iya is nasa church. Yan ang dipisil. So, kanya nag-undergo po siya. Kung halimbawa may aram ka mo, ang bantay familia po, igwa kaming psychologist. Pwede po yan confidential. Dahil po yan maaaraman kang iba. Kaya nga ni gabos na mga miski po nagdadyan sa muya na dahil kami nagluluwas ng information. Mayo po kamong madadangog sa samuya. Me particularly, dahil ko po basta nagdulok po sa samuya, dahil may yan pinapaaram.
Pwera na lang kung mismong si pamilya ang magpaaram. Padumanon na Advice ko lang sa mga magurang na ang biktima is mga aki. Ang kaipupukayan is tender love and care. So si paulit-ulit niyang tinataram, dangugun lang nindo. Iyan ang main problema kang aki. So they i-judge, dangugun, asim padangato ng aki. Yun lang po. Ang inaano mi po nga ni sa eskwelahan. Iba po kami mga cases na ang nag-report sa mo si teacher mismo. Si Aki, ang naistoryahan si kaklase. Si kaklase niya, iyo to sinagsabi kay teacher. Kang kinaulay kan teacher, si Aki duman po nga ni. Pinick up mi ni sa eskwelahan, si Aking ini. Ninescue mi sa eskwelahan, saro sa Panikwason, saro sa Del Rosario, saro sa Carolina, ano bang eskwelahan to, high school, garo to. Pinick up mi na, dahil mi na pinauli. Kang nag-report si teacher, kinuamin na si Aki para dahil na mag-uli nga ni duman. And at the ang sabi ka itong teacher sa ko, ma'am, haloy na pala ining nangyayari, taano tadai ko aram. Kaya dapat magtao pa, sarok pa po siguro yan sa gigibuhon ming training, itong sa mga teacher, paano ninda maaraman o maaano kung ang mga aki na estudyante ninda, piga-abuso na sa laog. May mga changes po yan sa attitude, sakod sa physical, kang mga aki. Kung aware ang teacher, madaling maaraman. Kaya lang kung dai talaga nindo itong mga warning signal, dai talaga maaraman na piga-abuso na si mga aki. Saro po yan sa dapat na maaraman man kang mga teachers and also si mga kasambahay o si mga kaklasmate o si mga kaibanan sa trabaho na may pinag-aagihan na itong sa indang mga kaibanan. Sa may mga warning signals na po yan na dapat maaraman kang lambang saro. Pag biglang nagbago ang ugali kang kataid mo o ang kaibanan mo, something is bothering her or him. So, saro po garo yan sa mga siguro saro sa tututukan mi na naman ngunyan, nagdakol man po si mga cases mi sa mga school kay itong mayo pang pandemic. Ngunyan kaya nagkaigwang pandemic ang nagdakol sa muya ngunyan na cases, itong nangyayari sa laog kang harong, taang mga aki dai nakakaluwas, nawawalat lang sa madrasto, nawawalat sa lalaki, taang babae ang nagtatrabaho. Yan po ang mga cases mingon yan. Kaya itong magkaigwaning pandemic. May hapot pa po. Vice. Ay. Yes, I think we have one more question coming from Mr. Jun Agumaan. Okay, Jun. Vice, baka po digdi sa budgeting do, madagdagan ang budget sa pag-asosasyon or mag-create ng asosasyon. Kasi sa iling ko nakulaon na bagay ni na makakatabang na makaabot tulo sa imo ang informasyon, lalo na kung may nangyayari. Baka po si mga ma-organize naman sa mga marites sa barangay, tangaling may maging surveyman. Bawal yan sa Bagong Bayan Norte, dinadakop yan. Bawal yan sa talaga, Jun. Kasubay lang yan may Vice Mayor, pero sa totoo lang, minsan kaya yan mga chismis na araw kaya may katotohanan man. Baka one way nakakatabang din. I don't know, pero sa iling ko, why not? Actually, June, iyon na nga ni nangyayari kaya nga ni kami nag-organize sa kada zona kang mga barangay ning mga volunteers. Tas hindi po si nagiging mata asin talinga mi. Pag may nadamog sindag kayan, uy, ma-text na yan sa ko. Igwa po ngaya digdiyo si Aki ngaya pigkakastoran ngaya kang So iyo po to, saro na to sa mga marites. Ang samuyang mga volunteers po, garo mga marites naman sa mga Kaya sige, strengthen mi lang ngunyan. Takang nag-pandemic kaya biglang nawawara si samuyang reporting mechanism, ayo nang nagmo-monitor. So iniyo garo sa budget na ini, pagkakasyahon mi na makabalik kami sa mga barangay para magkaigwagiraray ning reorientation para po sa mga Bantay Familia volunteers. Ang iba po kaya baga kang nag-eleksyon, naglaylo kita, may mga iba mananalihis ng daan, kaya garo dai active. Pero nganyan po, baka iyan pong paglaog kayo ng budget, tangon yan. Ini na po, pag nganyan na magkakaigwa ng assessment and planning ang samuyang grupo, dahil lang po kayo na-aprobara naman sa budget, ang samuyang budget, si appropriation, baka po mapakiulayan ta na magkaigwa giraray kami ng
year-end evaluation and assessment and planning na padagos. Ilalaog ko ining mga suggestion mo, June, ipaabot ko man gabos sa grupo. Thank you. Salamat po, Vice. Thank you, thank Alright, you. one last question for our Vice Mayor. Ay, sa likod. Medyo late kaya ko ay. Sa pagmasid ko ba, siguro komplikado ang sitwasyon ta sa manood kayan sa mga focus na program kang Bantay Pamilya. Di ko lang kaya nabasa sa infographics sa kasi profile. Ano po, styling dapat fokusan ng kung sa background kan mga culprits or victims or within the family. May indication na they are involved in prohibited drugs. Ang iba po. They are unmarried, broken homes. Ang iba po. What else? Ano pa? Hindi nag-undergo ng marriage or family counseling, or they are underemployed, unemployed, or without decent living. Maraming i-consider Ayun po. Yan po yan sa mga factor. Maitaas ang moral nila. Kasi sa moral yan ng tao, pag-aaral niya, yan ang background niya, may iniingatan siyang pangaran or honor. Yan lang po. Iyo po. Kaya ito pong yaon si Monsignor Rojas, kang Family Ministry. May po kami, may joint program kami na pag-aro kaya na may mga problema, pigdadarami po sa indakta. Kuminsan kaya, daiman psychologist ang kaipuhan. Ang kaipuhan itong garo, yung may pagkaparte sa Diyos, aro kayan. So, dinadarami po siya. Kaya ito sa Family Ministry, igwa pong madre, si Sister Edith kaya ito. Tapos si Father, siya mismo, sinda po mga ito sinagkagaano sa mag-agum. Ngunyan po kaya, garo iba na ang head kang Family Ministry, bishop na si Rojas. So, baka po makitay up giraray kami sa araw kaya na makakatao. Kung katoliko ko po kaya baga, mas papaanuhon ta itong moral values, itong sa pagtubod sa Diyos, mas kikilingan ta kaysa kang psychologist na clinical ang sa iyang approach. So, ba po yaka ito talaga, Dua po ang counseling tech na ginigibo mika ito. Saro, itong sa Family Ministry, tapos itong mga clinical psychologist. Sa ngunyan po kaya, ito na lang clinical psychologist ang yaon. Pero na po kami. Ko minsan, may mga problema mo po na pwedeng pag-urulayan pa. Kaya nga sabi mi, dahil kami nagpapasuway, naggigibo pa po kami ng paagi. Na para po maging maray pa ang pamilya. Once kaya si Aki po, ang problema mi pa po, kung tiyoon o kaya kapartidaryo ang nag-abuso duman sa Aki, pag naipakulong mo na, ibabalik mo si Aki duman sa pamilya, garo within the family, nagkakaigwaning problema man. Oo, garo binabasol kang ibang mga relatives. Kaya guminsan si Aki, lalong nagkakaigwa ning dikit na man. Kaya po yan nga ang tututukan mi sa mga aftercare program. Kaya mas maano po kami ngunyan. Ma-deviate po kami sa usual na intake na lang, tapos pagkatas kang court hearing, tapos na, maiuli na, tapos na. Ngunyan po talagang bubususi yung kuna na hanggang dai bubutasan ng Aki, hanggang dai kami nakakasiguro na magiging marhay ang sa iyang Oo. Tapos itong sinasabi nyo doon na drug-related, ang iba pong mga Aki dyan, nasa kulungan ng magurang, both father and mother, drug-related. Tulong magtururugang, yaon po sa muya. Igwa pa pong duwa, nakaluwas naman, kaya lang dahil may pa itinatao si Aki, hanggang dahil may masiguro na may trabaho na si lalaki. Igwa po nga ni kaming duwang Aki man na si ina nasa na drugs, sa drugs man na si ina, si ama, si mga Aki ko minsan nagtutururog sa computer shop, tagaro duman nagtatrabaho. Pig ko amin man po girare. Nakiki-coordinate po kami. Actually po itong kamoyang case na inuli na may nainuli na po kami sa Parting Quezon, igwa po sa Caloocan. Igwa po kami sa Masbating mga nakiki-coordinate man po kami gabos sa mga bago kami na turnover, gabos yan gabos po yan pigi-imbestigahan, kung may mga relatives pa, kung may yung relatives talagang
Dahil man po. Kami po dyan sa shelter pala, dapat dyan halfway home, ngunyan po nagiging temporary shelter na sinda. Pinakahababa ming client is 15. Nagahanggang 25 kami. Kaya sinasabi ko baga, ang budget limited. 50,000 lang po ang budget ninda sa pagkakan. Kabali po dyan si grocery, kabali si mga ninda. So, maray na sana may mga friends. May mga nahahagadan kung may kulang. Lalo na kang nag-eskwela, dahil po kabali duman si uniform, dahil kabali si sapatos. Maray na sana may nagtabang, may nagtaong mga sapatos, may mga school bags, school supplies. Dahil po yan kabali sa budget ninda. Oo, yan po. Actually, saro po yan sa program ko ka ito. Nang unyan, iaano ko po kay Gail. Bako na lang po nga ni dyan sa Rodson, kadakol na kitang may mga cases na po kita. May mga, dahil lang po nga niyan, ako mas concerned ako sa child prostitution sa mga eskwelahan po yan. Dayan pala, ang sabi ka itong yaon sa muya, ang child prostitution, marirecruit sinda. Tapos nagre-recruit sinda kang ibang mga kaibanan ninda. So nagdadakol sinda. Taara mo na, easy life. Bagong cellphone, iPad, na bagong mga very ang mga aki, susceptible, lalong-lalo na kung daiman financially, ang pamilya, na dai makakaan, tapos maiinggit sinda. Madalion po, madalion. Ang sa indang mga kliyente, mga gurang. Tinadara sinda sa Quezon, sa may resort dyan. Pag-uuli ninda, mga meal. Kaya madali pong ma-encourage ang mga aki. Thank you. Ay, igwa pa. Suggestion ko lang po sa magurang kang aki na nabiktima ang aki pag nag-undergo ning arog ka iyan is ang aki irayo duman mo na sa pamilya. Why? Kasi naiisip niya, nahihiling niya ang mga taong nag-abuso. So, saro yan sa mga suggestion ko sa mga nag-undergo. Kasi anxiety yan turning into depression niya na nag-iisip ang aki na mag-suicide. The more na nahihiling niya ang taong nagigibukain sa iya, the more na nagsisink-in niya sa iya. So, dapat yan irayo, as in i-counseling, undergo psychiatrist manggiraray. Thank you po. Actually, aro kang sinabi ko kasubago, yaw na po siya sa shelter. As in, habang yaon siya sa shelter, may counseling nangyayari sa iya. Ako nagpapasalamat ako sa mga OJT mga fourth year student yan, psychology student, social worker, dati-dati igo kaming hali pa sa UST. Saro kaya po kami ang Bantay Pamilya na perming sinasuggest kang DSWD region na pagdarahan kang mga aki. Nahihiling talaga kay Aninda ang mga cases. Nagkakaigwa po sinda pag nag-report na sinda, nahihiling ninda na nahahasa si mga estudyante sa mga tunay na kaso. Bako po itong in writing lang or hearsay, kundi nahihiling ninda mismo si mga aki. Miski tapos na sindang mag-OJT, nagbabaralik yan si mga aki, mga estudyante. Tapigihiling nakakaigwa na sinda ning garo report sa aki man. And then nahihiling talaga ninda kung ano ang pangangaipo kang mga aki. Kaya very thankful ako sa mga eskwelahan na may MOA kami. Ay, Gladys. Lang po ni Vice, kasi di ba, haluyo na po ang Bantay Pamilya. Garo nga siya institusyon 24. Ayun po. 24 na kami ngayon na grabe next na po year. ang accomplishments ng Bantay Pamilya. Nahiniling ko po kay the proposal. Mayo po kamong plano, halimbawa ngayon, mag-produce po ngayon ng knowledge product, kasi po, ito bagang si best practices nindo, or po mga infographics para po mas makatabang na itong, di ba ang uso po kayo ng infographics na iniyong mo niyan ang current ngayon na data ngayon tungkol sa arog kaniyo, na baka pwede man po para mas itong mag-raising awareness din po sa mga barangay. Okay. Sabi po nindo, hub na baga kaya siya. Oo, learning hub na talaga siya. Opo, itong baka po pwede man makaproduce ang Bantay Pamilya ning nakadocument na si best practices niya para Kay magkuha kita ng talaga na masurat, writer. Actually, may nag-approach na. Ang Bantay Pamilya pala,
naisurat na siya sa 2 libro. Si Saro Pig ang author, si Lenny Felix. Ang Saro, itong Pigtaukan DILG, itong Community Response Team. Saro kami sa nagkikinibo nindang ehemplo kang Sarong Maray na Community Response Team. 2 libro na po ang nagsurat sa Bantay Pamilya. And then si Lenny Felix nga ni, nag-ano man sa ko, maano ko ta kami, he says, na libro kang Bantay Pamilya. Ang problema nga ni, mayo kaming budget. Nakaipuhan, ara mo, ang mga nagsusurat, kaipuhan man kayan pala ng budget. Sabi ko, ko afford pa ka ito. Pero willing siya na magsurat sa kang libro. Si Lenny Felix, baga, saro siyang writer, nag-ano. Baka pwede. Kung tabangan nindo kami. Ako po, kaya talaga sa totoo lang, maluya ako kang mga surat-surat, yung mga monitor, mga pa-picture-picture na yan. Pasensya po kamo, dahil po ako mahilig kayan. Mas tama na si taong magsabi ko ano ang ginibo kaysa kang mga ipipicture-picture. Pasensya na po. Dahil po talaga kamo makakaano sa ko kayan. Maluya po ako sa mga surat-surat. Ay iyo, mas makahagad ako sa NCPC, baka may kabisto ka mo na pwede. Oo. Oo. Actually ka ito, may na-interview na siya. Itong mga client may talaga na na-interview na ni Lenny. Kaya nagpupuon ako kaya lang talaga kulang kami mayo kaming budget for that. Ayun mo na, si researcher, pagkatapos si pagkaag ng libro paano. Igwa na ko he says, she says. Budget, mayo lang talaga kaming budget kaya kaini. Thank you. Pinababaan na po nga ni ang budget sa MUYA. Pinababaan na kami. Dati 1.5, binibo na lang 1.2 nga ni, baka mababaan pa pag-present sa ano. Vice Mayor, we have one last question. Good morning po, Vice. Si Angko po. Bali po, ihapot ko lang po itong about duman sa LLK na itong Poor of the Poorest po, ma'am. May naghahapot na po kaya sa kuya, ma'am. Okay. Saro po kaya sa project talaga kang LLK. Maghanap ng sarong, inikiya po, nakaulay ko man ng sarong civic organization na sinda ang ma-provide ng materials. Ang LLK, saro igwa po sindang in-identify na poorest of the poor na iyo to si tatabangan. Siguro mo niya na December 10 na lang yan na maluag ang civic. Ito kayang civic organization, garo nagbago ng presidente, kaya daiba ko yan na si project. Na sindang ma-provide ng materials ta itong pinaka-tios na ang baharong garagaba na saro yan sa project ang LLK. Yan po ang mi. Tapos itong may mga sakata na lang So iyon na kaulay ko na si pero may bago na kay ang presidente ka itong organization. Bako na si may sadiri ning hardware. Kaya dai na mataon ning materials. Pero makaulay kita. Pag meeting nindo maka-meeting kita sa inda. Bako lang po kay Asinda talagang LLK na regular ang sa indang kabali siya. Regular po ang meeting ninda, as in pinag-uurulayan ninda po ang gigiribuhon. O sinda po ang makakapatunay na nakakatabang na po sinda mga kapwa ninda lalaki na kuminsan ninaagi sa irinuman, kuminsan ninaagi sa mas tatao ang lalaki mag-approach sa lalaki, kapwa ninda lalaki. Kesa kung babae ang mataram sa lalaki ay na yan, garo kaman nga si Agong madada manggiraray o di mas maray pong sinda mismo ang maging maging advocates. Thank you, Vice Mayor Nana Diazes. Thank you, man. Thank you. June, thank you sa mga nagharapot. Thank you, Vice. For our next presenter, may I call on Councilor Kylie Tripulca, SK Federation President.
Okay na po. Just maray na aga po sa Tuyaga Boss. Ako po liwat si Councilor Kylie Tripulca, SK Federation President po. Ma-present po ako ngunyan kang samuya pong budget para po sa Youth Development Fund. Pero bago po ako magpuon, dikit na paglinaw po na Youth Development Fund po, bako po iyan ang inaapod na SK Fund. Ang SK Fund po, saro lang po yan sa component kang Youth Development Fund. So, dawaan naman pong youth-related activities, dyan po yan kinukuha sa Youth Development Fund. Saro po kaya yan sa mga misconceptions before na ang Youth Development Fund po nai-equate siya or nai-equate siya sa SK Fund. So, yan po. Sana po malinaw po yan sa tuyangon yan. Maray na aga po palan sa tuya pong mga panels, saka sa mga nagadangog po sa tuya ngunyan sa live. Live po kita ngunyan. Inuton ko po, i-present sa Indo ang, sige po, next slide. Yan. Ang laog po kang sa kuya pala na report ngunyan na pagkaaga. Iyo po Naga City Youth Officials 2023 Fund, Sangguniang Kabataan Federation, ang Sports Development Programs po, ang Special Activities po for the Youth or hali po yun sa Office of the Mayor, and igwa din po kita ning SP Office Operations and Expenses, para po yun sa Sangguniang Kabataan, sa iba pa pong mga youth organizations. Naga City Local Youth Development Office, kaya lang po ini po, tinautan na po ini sa satuyang Youth Development Officer na enot na po nag-present last week si Sir Dada de la Rosa. And of course po itong rehabilitation of Naga City Youth Development Center. So sa atyan po, mas i-explain ko pa po yan sa Indo. Next slide po. So yan po ang Naga City Youth Officials Fund. Yan po kaya hali yan sa City Ordinance number 2007-008 2012-035. Yun po yan sa inaapod tang Youth Code. Iyang 2007 ki Sir Allen Riondanga po iyan. Yan 2012 ki Councilor Lentoy. And yan 2018-008, saro po yan sa paborito ko dahil yan po ang nag-institutionalize and nag-strengthen kan mga nakaagi na pong City Youth Officials Ordinance. Si Attorney Arroyo din po ang nagpanday kayan. And saka recently po, nagigibo din po kami ng mga pag-improve pa po kayan ordinance na iyan. Dahil ang City Youth Officials Program po, yan po ang one of the longest running youth governance internship programs po. Bako lang po digdi sa city, kundi pati po nationally. So, kadakol po nag-a-adapt ka iyang programang iyan. So, kung maaaraman ta po, igwa na din po sa Pili, sa Pasakaw, and sa mga kataid ta pong mga banwaan at mga syudad. And dawa po outside Bicol region, ina-adapt na po ini yung programang ini kang City Youth Officials. So, ang City Youth Officials po natukaw ning sarong taon bilang termino ninda. Yan po ang lawig kasay ng pagsirbi. So, kaibanan po yan kang sa tuyang mga local officials and department heads. So, kung ano po ang trabaho ninda, iyuman po ang ina-expect na maging trabaho kan sarong City Youth Official. So, sinda po, igwa man sinda ning honorariang inaapod. Kung sinda po kaya, base dyan sa ordinance, matukaw, matake oath, April 16 hanggang May 31 po. Yan po si physical sana. Kasi sabi tangani po, 1 year si termino ninda. Igwa po sinda ning physical internship. But sabihon po, kay po nindang maglaog sa opisina, ning araw po kaya na 1.5 month, kundi po ako nagkakasala, na physical internship sa City Hall, sa mga opisina ka mga department heads. Araw po kang halimbawa sa City Vet Office, duman po sa Del Rosario, duman man po sinda. Yan, 540.50 yun po yan ang rate kang sarong casual employee kang City Hall. Tapos, igwa po kitang 48 City Youth Officials, so puon mayor hanggang sa department head po. And nakakwenta po yan sa 40 days. Yan po, 1,167,800
and 480. So yan pa lang po, sa honoraria pa lang po yan kang city youth officials. And yan pong 2018-008, yung po dyan yan sa pag-document po kan sa indang mga report, pag-file po kan sa indang mga accomplishment, and sa indang po mga programs and activities. So may nakatagama po dyan 100,000. So ininita po yan by law, iralaag dyan. Ang monthly allowance po ninda, again, under the same ordinance, 500 po per month. Ang ratio po kayan, ang logic po kayan, syempre, mga estudyante po ini, halos, ang iba po digdi, kumbaga sa 48, may saruudwa lang po dyan na working student. And gusto ba po kang ordinance na yan, matawan po ning allowance. At the same time, mga estudyante din po ini, may mga pinagkakagastusan sa inda po mga pagklase. Tanganing mas mabalanse ang sa indang trabaho, as in pagklase, tigtawanan po yan ning arugkya na honoraria. So, yan po, nakukuha po yan at the end of their term. So, day man po yan kinukuha bulan-bulan. Naiipon po iyan from the period of January to March 2023. So, si Sangunyan po, makukuha na ninday tungunyan kasi April hanggang December. Tapos, for next year po, ang tig-allocate dyan, kaya 72,000 na lang po yan. Pero, totoong computation po kayan, 144,000. Kasi sabi tangani po, poon yan June to December, sorry, yung palang pong duwang yan, yun ang total computation. Yan pong 144,000 para sa year na ini, 2022. Pero nagko-compute kita ng 2023 budget, kaya po yan nasa taas po ang susundun ta. Si tada pong bulan from January, February, until March. So, igwa din po kitang inaapod na executive committee. Iyo po yan sinag-screen sa city youth officials and nag-guide. So, ako po bilang committee chairperson on youth and sports, iyo po ang nagtutukaw na committee chairperson. Tapos, igwa din po kita ning kaibanan sa NYC, sa Local Youth Development Office, sa MNCCI. Tapos, sa iba po pa pong mga, Naga City Press Corps. Igwa din po hali sa iba pa pong mga youth organizations. Aro po kan JCI. So, iyan po, syempre, pigahandaan mo itong sa pag-print kang sa indang mga promotional materials, inililibot niyo po yan sa kada schools and sa barangays. Igwa din po kaming mga meetings dyan, kaya lang, dahil man po nauubos yan, 20,000 na yan. Pero, dahil last year, nag-COVID po kaya baga. So, bale, na-restrict and nag-limit itong samuyang online, sang samuyang face-to-face na interaction. So, bale, nag-online po kami katong medium para sa meetings. Yung written examinations po, conservative na po ang pag-budget na dyan. So, meals po, yan, for the 60 participants, I mean 60 people from the committee, and then kabali na din po si sa office. And yan, sa printing of test questions po, pigpapasubli po kita kang RISO, duman sa ESO. Tapos, syempre may mga IDs po. Basta yan po ang total 18,750. May expenses din po ang oral interviews kasi ang pag-exam po sa CYO, igwa pong inaagihan na written and oral examination. So, may inot po itong written. Tapos, kapag nakalawag ka po sa top 48, igwa kaning oral interview. Yan po yan, sa ma-determine ka sa imong rank. Tapos, yan na po, 18,900. Tapos, may per dime po and honoraria dyan itong execom members. 500 po. Pero, nakaano po dyan itong 5 meetings. Kabali na po si oral and written examination, 17.5. Igwa din pong orientation with city youth officials and department heads. So, syempre po, kay po nindang maaraman ang know-hows po kang opisina na lalaugan ninda. And ano po si klase kang work na sa inda pong gigibuhon for the entire term ninda. Igwa din po sindaning team building activity. Actually, katakod pa po yan kay itong sa examination, examination process.
After po kayan, nahihiling ta din po itong leadership skills kang Aki. Tapos, syempre po itong sa iyang character, medyo nahihiling ta na din po yan dyan. Though not at an instant, but igwa pong mga napapahiling na manifestations ang mga Aki dyan. So, it could affect how the execom members will see their standing bilang city youth official po. Tapos, may mga, of course, supplies and materials and contingency. So, yan pong sa operational expenses, of course, they have to have their own uniform. May type A and B po yan. Depende po sa klase kan activity na igwang na-attendan ninda. Dahil aram taw din po baga kaibanan din sindakang city officials and department heads sa official functions ninda. So, igwa po sila niyan duwang uniforms, IDs, yan. And then, i-discuss ko na po yan Youth Month and other events and activities. Igwa po sindang 200,000. Why that amount? Yaw na po dyan tong Youth Month celebration ta na nangyayari kada May. So, if nadangog po nindo, ang pinaka-paborito ko pati pong activity sa Youth Month, ang sinasabay po kayo dyan ng Pride Month. So, inot na ginibo dyan kang city officials. And ako po itong sa kuyang counterpart. Nagpanday po kami ning resolution na temporarily painting rainbow-colored pedestrian lanes dyan po sa former Ginastilyohan Road sa Naga City. Yan po nagsisimbolize kan sa mong suporta po sa LGBTQIA+ community. Siyempre, in connection na din po katong celebration ta ning Pride Month. Pero ang Pride Month po is in June. Kaya lang, siyempre, before pa, gusto ta po igwan na kayo ning preparations na arog kaini. Tapos, igwa din po kita ning kadakol na events ang naisip lang sa to yung mga CYO. Arog po kan feeding program, yan po sa office mi ma'am po yan. Duman sa Kanda Street sa Concepcion, Pequeña. Tapos nag-igwa din po kitang promotion of course of environmental care. Saro po din yan sa advocacies kang Strelia. Yung po si Sir Vincent Didi Kaibanan mi. Nag-release po kami ng 10,000 tilapia fingerlings po sa Bicol River. Sa Danlugan po ni Ina, dyan sa Balatas po. Tinabangan po kami kang BIFAR Regional Office. Tapos kang SWMO and ENRO. Tapos po, igwa din po ning bentang-benta Pride Merch. Duman po yan sa Plaza Ginanap. Pakatapos po yan katong parade kang LGBT community. And igwa din po ning Mardi Gras competition and then fashion show. Itong fashion show po, tig showcase duman itong mga young entrepreneurs na into designing, tapos into fashion or clothing industry. Tapos, syempre po, ang tema kayo ito, promotion kang rights kang LGBTQIA+ community. Tapos, siguro din pong talk show na naganap, pero minecanize na lang po siya na mas madaling ma-appreciate kang mga tao dahil nasa online pa po kita kayo dito. So, ito pong mga testimonials kang mga LGBTQIA+ community, tapos pati po itong mga nasa iba't ibang field, ano po, entrepreneurship, business, para po mahiling ta po na ang mga LGBTQIA+ community po, grabe ang contribution digdi sa satuya pong community. Kaya po anta lang po sigurong tawan ning panahon tanganing mai-acknowledge po iyan. And aside from that po, igwa din po ning ginaganap na year-end evaluation. So bago po yan mangyari, Youth Month po, yan 200,000. Hindi man po yan nauubos dyan lang. Igwa pa po sa mga ibang activities. Ang pinaka-recent po nindang activity, iyo po itong nalinguan ko pala, igwa pa sinda ka tong color run, tapos mural painting dyan po sa may JMR Museum. Ito po mural dyan about LGBT, sa inda po iyan na activity.
Tapos, yan na po. After Kayan Youth Month, ang saro sa mga naging activity ninda itong climate and energy advocate volunteers training or inapod na CEAV training. Ang ginigibo po kayan, since limited sa naman lang ang budget, igo pong mga partners, nakikipag-partner sa city officials. So, less to none ang pagbawas po sa budget ninda. So, yan po, about yan duman sa climate and energy advocate volunteers training. So, mas kadakol pa po kitang na hihikayat ng mga jóvenes na magbali po idigdi, tanganin pong pag-ulayan ang action, advocacy po, manungod sa climate and energy social issues. Igwa din po sindang recent na ginibuhan na activity itong tabang na genyut para po duman sa mga volunteers po kang typhoon. Igwa din po sindang participation din duman sa Pinas Lakas Ligtas Fiesta Booster Vaccination. Sinda po itong sa mga malls, sa SM kundi po ako nagkakasala. Sinda po nagtukaw duman. Kang bulan kan Agosto hanggang September. So yan, pipira lang po yan sa mga naging activities ninda. Tapos dyan po sa year-end evaluation, nagre-report din po sinda kung si executive saka si legislative man po ninda and then si mga department heads. So yan po, 1,861,700.80. So, kadikit na pagbalik lang po sa nakaagi. Kaito pong bago ako magtukaw, 2018, nasa 3 million po ang budget kang youth. Dahil may pa po si SK kaito, di ba po? Pirang taon pong na-postpone si SK elections kaito. Kadtong nagtuko po ako na hiling mi po na kulang siyang maray dahil kadakulong pong youth ang yaong po dyan sa Youth Development Fund, nag-aasa dyan sa pondong iyan. Napigpadagdagan ta po yan into 5 million. Kaya lang katong COVID nag-trim down po uli iyan. So ngunyan po nag-aay kita na maibalik po siya duman sa dating fund of 5 million. Sige po. Ang questions po okay lang after. I-reserve po muna nindo ang questions nindo. Let's discuss naman po ining sa Sangguniang Kabataan Federation. Actually po, ang Sangguniang Kabataan Federation po, kung mabasa po kamo ning SK Reform Law, mayo man po tiglaag duman kung papaano po mag-budget ang SK Federation. Para po sa SK Barangay Councils, igwa po. Iyo po yan ang sinusunod kang kada SK Barangay Councils. Ang DBM Circular po and Joint Memo Circular kan DBM, DILG, and NYC. So, syempre po, gusto taman na may basis ang satuyang pagtao po ning pag-alokar nin pondo. So, sa kaiuman din po yan ang kamuotan kan SK, kan buong Sangguniang Kabataan Law, na ang priority projects po mapaduman sa mga makabuluhan ng mga aktibidades na masuporta po sa edukasyon, environmental protection, climate change, DRRM, youth employment and livelihood, health and anti-drug abuse, gender sensitivity, sports development. So yan po talaga si pinaka main focus kumbaga kan circular na ito. So punanta po dyan sa equitable access to quality education. Igwa naman po katang existing na mga scholarship programs na pwedeng applyan. Ito pong sa tertiary scholarship program kang city. So, sa ESO po iyan, pwede pong mag-apply dyan. As of the moment, sa last ko pong pag-check, igwa kita ning 800 scholars, bagong scholars po sa Naga City Scholars Guild. So, yan po, si mga makukuang scholars, kaya igwang nakukuang full or half scholarship po. Tapos, yan po, siguro, sa na lang po yan, continuar na lang po. Si mga trainings po yan, skills training, na pwede pong maitabang
pa sa mga kahubenan. May mga naghahagad po kaya sa muya ning training, arog kang butchering, tapos yan, mga arog po kaya na training sa igwa pa pong, minsan nga na itong pati sa driver's education po baga, sa road education, tapos road safety education. So mga arog po kaya yan. Baking, siguro si mga actually ano na siya leading to livelihood na din po siya. Tapos sa environmental protection po, iga po kita ning mga seminars dyan. Nagkukuha po kita ning, kadto po last time si nagibumi po is partnership po siya with Smart Communications. So sinda po nagtao sinda ning update about ano na po ang kamugtakan kan sa tuyang environment kan nagaigwa po kita ning COVID-19 pandemic. And may climate change adaptation din po kita. Data po po yun nagigibo. Naka-schedule na po yan ngunyan na October. Sa office po yan ni Sir Alcamel. Tapos last time po, actually take ko na po yan simultaneously CND. Yan Disaster Risk Reduction and Resiliency. Before po, nag-training na po dyan si mga SK. Nangyari po yan duman sa sports complex. So, igo po ning land training, day pa po water, pero hinihiling ta pong makatrain din kita sa water. Prone po baga sa flood, daw anang po, may mga lakdang na ang city para maayos po yan mga problem ta sa flooding. So, yan po, Disaster Risk Reduction and Resiliency and Climate Change Adaptation yan. Ngunyan na October po. Yan, youth employment and livelihood man po, yun na po yan sinadiscuss ko din sa baago simultaneously with letter A. Pero igwa din po kita ning inaapod na tabang tugang ordinance, saro din po ako sa author kay yan. Resulta po yan kay itong pagklase sa Development Academy of the Philippines. Kay riba ko po kayan sinda Vice Mayor Nene, Attorney Rosales, Sir Elmer Baldemoro. So pwede po mag-apply dyan. Yan po baga si interest-free loan program kang city. Ang magayon po dyan, dawa po si mga hoben ng mga entrepreneurs na nakakapag-avail po kayan. Tapos kapag ika po good payer, magbayad ka sa oras, maka-avail ka pa po ng higher loan sa say mo pong second time na pagkuha kayan. If I'm not mistaken, si inot pong pag-apply mo dyan sa loan na yan is 5,000. Tapos kapag nag-apply ka outro, masalang ka na until 15,000. Aro po kayan si range niya. Tapos dakulo na po kitang natabangan kaiyan. Ang bukod pa po dyan, kapag may opportunity, naggigibo po kita katong mga trade fairs or mga business trade fairs na ang tigtatampok ta po dyan si mga products and services po ka mga young entrepreneurs, lalong-lalo na po si mga may problema sa capital ninda. And sa iba pong nagka-capitalize sa online merchandising or promotion. So, syempre, may man pong means mag-put up ning sa diri or ning physical store, tinatawan tapos hindi ning opportunity na for at least dawa po pirang aldaw, siguro 3 to 4 days until a week siguro, dako lang tabang na po daayan sa sainda. Dahil nakakamit sinda ning more potential customers and clients, and si competition din po, level of competition within the same industry, yan na nahihiling po ninda. Sa health and anti-drug abuse po, po yan, sa COVID-19 response, kadakula pa po yan, anti-drug abuse, mental health awareness, HIV, STD, AIDS awareness. Sorry, day may na-update. Pero ano na po yan, decrease na po yan sa COVID-19 response dahil pababa naman po ang sa COVID ngunyan, ang cases. Pero nagpasigurado man po giraray kita dyan. Yan po yan si mga health kits na tigpapanaw kang SK, tapos minsan po si mga pero halos may mga sponsors and donors man po kita. Itong food allowance din po yan. So, kapag may mga youth po na, yan si mga youth na nangangayipuhan po, yan po si priority mi dyan.
Anti-drug abuse po, katabang tapo dyan ang PNP, tapos syempre ang satuya pong ang satuya pong Naga City Anti-Drugs Abuse Office or Council. Tapos yan pong mental health awareness. Si Ma'am Gail Abunal, si satuya pong mabentang katabang po dyan, nagkakaigwa po ng psychological first aid training. Si pigpunan po yan kang CYO 2021. So, pigpapadagos. Mauta po yan ipadagos. Dahil angkop po yan, lalong-lalo na po sa mga youth mo yan. Kasi katakot na din po yan kasi ito yung advocacy sa sa suicide prevention po. Lalo na po dahil ang mga victims po, mostly mga kahubenan. And yung HIV, STD, AIDS awareness po, ongoing po yan sa Social Hygiene Clinic and City Health Office. So si recent po yan ginibo, panahon pa kang pandemic, itong community pantry na ginibo pero igwa kita ning health desk duman, contraceptives health desks. May mga contraceptives po duman, tapos may mga train po duman na ma-counsel po duman sa mga ma-avail po katong contraceptives. Tapos may mga po kita testing booths or testing areas every time may activities po ang youth, lalong-lalo na po sa plaza, sa mga open areas po nakadakol ang audience and halos mga kahubenan po. And nag-training din po kita kayan, community-based screeners na inaapod, na pwede po sindang makanood kung paano mag-test kung ma-positive po sa HIV or AIDS po. So, yan. Pero of course, kay Puan i-follow itong pinaka confidential na process na dapat si confidentiality and privacy katong tao maprotektaran. So, dyan po sa mga haraling sa mga bars and hubs, naginibo na po yan katong sa mga SK in cooperation with FPAP. Yan. Sa gender sensitivity po, parehas din po yan na advocacy, parehas kang SK and kang CYO. Pero ini po, si mga more on pag-invite na po ini mga speakers na nagto-talk about gender sensitivity. Bako lang po sa LGBT, pero siguro si gender disinformation for female, and of course, gabos na din po ni genders dyan. Kasi din po kitang abuse to men, may abuses din sa women and children, and then of course sa LGBTQIA+ community po. In sports development po, si sports uniform, ginamit po yan ngunyan for interbarangay kasi data po na anticipate na by this year, mababa na po si status si alert level status and may babalik na si sports totally. So kadakol pong naging problema ngunyan, pero siguro ang importante na idagos taman giraray sa sports program Dahil inaharanap na din po kan kahubenan. Dahil na po kaya magayon na nakafocus na sa digital learning. Kaya po baga pirming may balance kan sa tuyang utak and hawak. So, yan po, binalik po si sports dyan. Tagamata po muna yan sa interbarangay. Para pangbayad po yan sa mga officiating, tapos sa pagkakan, syempre, tapos medals and trophies. Actually, po akong tigpasang ordinance ngunyan, pasa siyang on Sangguniang level. An ordinance po siya establishing a system for the annual Interbarangay Sports Fest. Kaya lang, iling-ilingon po si status po kay Eddo. Yan po ang pinaka nagugustuhan ko ining nasa pinaka-paborito ko ining nasa anong part ni? Left po, right nindo. Yung capability building na nag-emphasize po sa leadership trainings. Kasi nagagamit po yan kan mga youth na nagkakaralase
and even si mga nasa out of school youth po. And kay puhanan po ning maray ining continuing training for sangguniang kabataan. Kasi para po sa kuya, though na revise na po si SK Law, kadakulon pa po duman loopholes na kay puan masimbagan. Lalong-lalo na po si financial independence kang SK, si pagbukod po kang SK sa barangay. So, baka po siya madaling trabaho, kay puan po siyang pag-adalan, lalong-lalo na po dahil nag-i-involve po ini kang kadakol na accounting processes. Tapos nag-i-involve po ni kang, syempre, pagkapot and pag-disburse kan kwarta. So, yan po. Youth Summit, naganap na po yan kan opisina na dada po. And igwa din pong kitang pigpasiguro pa dyan sa satuyang pondo. Tanganing kung kay puhanan man po, ready lang po ang SK magtagama para dyan. Yung linggo ng kabataan po, yan din po si under section 30 yan, kang RA 10742. Si SK Loma lang po iyan. Sorry, na nagsasabi po na kay puhan po ang bawat barangay, munisipyo, syudad, probinsya, mag-celebrar po kayo ni yung Linggo ng Kabataan on the same week na ma-fall ang International Youth Day. So, ang nangyari po ngunit na taon, nagkaigwa po kitang pag-celebrate kang National Aspin Day para man po yan sa satuyang mga pets, dyan po sa Robinson's Place, Naga. So, katabang tapo dyan si Happy Pets Club kang Robinsons. Siyempre po si Satuyang Naga City Vet Office. Tapos, gaya po kita dyan ng Naga City Vet Wellness Booth. So, iga po yan ng free pet screening and consultation, anti-rabies, vaccination and castration. Tapos, iga din po kitang talk, of course, paano maging responsible pet owners. Saka talk on rabies and animal bite management. So, ang pigpoprotektaran ta po, digdibak ko lang si mga hayop, pati din po si owner. Ano po, kasi syempre, accidents do happen, baka makagat ka nga ning ido, ano ba, magbisita ka po bagas sa sarong-harong, day mo man harong, may day ta inaasahan, makagat ka, ara mo po kanong gigibuhon. Tapos, siyempre, kay po ang maging responsible pet owners, they po enough na nag-adapt lang kita or nagbabakal ng mga hayop. Kay po anta din po yan pangatamanan. Tapos, ini pong sunod na activity to digdi, itong adoption drive. Adoption po yan. Ito po baga mga stray dogs na nakukuha tas nilalagta sa pound. Tigdararap po ito kang kay niyong program na po ini sa Robinsons, tangani pong mag-i-adapt katong mga gustong mag-adapt ning mga ido, tanganing ma-rescue po sinda. Tapos, katabang ta po dyan si Heart of Paws, again, sa kasi City Vet Office. Tapos, igwa din po dyan yung donation drive dahil dakulon pong mga animals na may mga hilang, day man po kayang sustentuhan kang City Vet Office na or kang iba't ibang foundations po na nag-care for pets. So, yan po, binuburulong po yan. Taning day na po, syempre, para itong ido, masumpayan pa si buhay, saka day na din makaapekta sa ibang mga ido. Yan po, igwa din ng parade and pet games, tapos ginoo at binibining aspin. Siyempre po, kay puhanta din pong tawan ng equal care ang sa tuyo po mga atama na aspin. Dawa may po sinda mga lahi. Dapat po pantay ang sa tuyang pagtrato sa sainda. Gawin po kita ng academic festival, photojournalism, extemporaneous speaking, and quiz bee na ginanap. Tapos sigwa din po kita katong Ideathon Challenge. Ini man po about climate man po yan. Yan po, sabi po nga niyan sa RA 10742, yan si mga nairisipan pong activities and mga suggest po ka sa to yung mga youth. Pag-celebrate po katong theme na intergenerational solidarity, creating a world for all ages. So yan, tigtesta si intalak katong mga jóvenes, and then habang nag-uugma din po sinda. Tapos, sinufulfill taman siyempre si sa tuyang agenda ng youth involvement
para po sa mas sustainable and energy and climate education. So, dyan po sa JMR Debate Championship, nangyari din po yan ngunyan. Actually, igo po kita dyan saro po yan debate competition. Siyempre po, igwang mga topics na madadangog ta ang both sides, ang opposition and then ang magayon po dyan, ang affirmative, ang magayon po dyan ngunyan dahil igo po kita mga participants outside the country. Igo po kung di ako nagkakasalang mga nagsali dyan from India. So, yan po, Jessie M. Robredo Debate Championship. Ikaduwang run na po yan. Ikatulo po next year. May Music Arts and Dance Festival din po kita. Si first na po kayan itong pig-invite si Mayonnaise. Songwriting competition po yan about po sa recent issues na kinakahampang ka mga youth ngunyan. Tigta-translate ta po into music or arts and dance. Yan din po, igwa din po ning year-end evaluation ang SK na ginaganap. Tapos igwa din po kaming by law, sabi po kay Puhan mi mag-meet kang SK Federation bulan-bulan. Kami po, igwa pa po maning ibang mga activities, araw katong Naga-Vax to the Max, si first po, yan ang pag-implement katong vaccination drive. Nagturo ko po ang mga SK sa mga kanya-kanyang barangay for almost 2 months para po maghikayat kang ang vaccine registration and then magpabakuna naman po, syempre giraray. Tapos kasagsagan po yan kang eleksyon, kaya igwa din po kami ning Triumph PH, na partnership po with debate societies para po sa voters education. Tapos, syempre po, nag-sports season, nanaw din po kita ng mga sports uniforms. And itong office na din po ang nagman katong si City Youth Officials program. And may sports equipment din po kitang tinao para sa satuyang mga 27 barangays para magamit po kang satuyang mga kahubenan. And, sorry, sa next slide po, sorry. Yan, nilidiscuss ko na po si next slide, sorry. Yan pong billiards tournament, yan po, naganap na din po yan kang April. Si Taekwondo din po katong linggo ng kabataan. Aram po kaya nindo kung tano araw kaning pagpahalaga ta sa sports dahil ang mga hobenes po, dyan po, nagkakapit tanganing mapadagos sa indang pagklase. Kapag ika po kaya sarong atleta, tapos ang school po, mostly ang mga schools man po sa Naga, nag-offer ng scholarship for them. So yan, pandagdag po yan sa experience ninda, sa kapang-enhance din po kan sa indang mga skills. Kasi globally, internationally and nationally competitive po ang satuyang mga sports. So bistado din po ang Naga na pinakainot na city na magkaigwa ng 22 na sporting events po. So, bako lang basketball. So, sala po itong notion na puro pa basketball sa Naga. Dahil po, individual sports, group sports, piki-cater ta po iyan. Katakot pa balan po kayo itong sa kasagsagan kang eleksyon, nagkaigwa din po kita ng pag-support sa COMELEC kay itong sa indang vote counting machine demonstration. Piga na po duman sa SM City Naga. So si mga youth po tighikayat ta, si mga first time voters, taning matuod na po duman sa inaapod na VCM or vote counting machine ninda. Tanganing smooth, mas madali ang elections ka ito. Ang pagboto sa elections ka ito. Nag-conducir din po kita ng free self-defense training. I-continue tangani po ini. Nadadangog tamang po baga sa news itong mga kidnapping incidents, mga rape incidents. Yan po, syempre kay Puantang magpasiguro pirmi na kita po protektado and safe.
dawa na di po nga ni sa naga may man kitang nanotara na aruke na kaso, kundi ang sa tuya mong po giraray pag-andam. And basic life support po, ordinance yan ni Sir Lito del Rosario, tigsusuportahan na po yan dahil magagamit po yan kang bawat hobenes po. Bako lang sa sports, pero syempre sa iba't ibang bagay pa po. Ang ginibuta po digding, in-improve ta siya, tigdagdagan ta po siya ng first aiders training. Si mas maangko po sa kada youth dahil sa sa sports, sa schools ninda, sa workplace, at least igwa po sila ng basic knowledge sa basic life support, tapos sa first aid po. Yan, sa naman ako nalingawan, yan po, naghahanda man din po kita duman sa Barangay and SK elections sa pigpaluwas po ng COMELEC na schedule sa December 5. So, yan, nag-campaign man po ang SK para sa pagparehistro liwat para duman po sa, though igo po ni mga bills na file ngunyan sa Congress about sa extension kang Sangguniang Kabataan and Barangay term. Naghanda man po giraray kita para duman sa December 5 elections. Siyan po, sa environment, balikan ko po, dahil ko nasabitan Subago. Palagos pong nag-aano kita sa ENRO, sasagibo po kita ng tree planting activity. Katuwang na po yan duman sa Forest in Our Midst program po ni Mayor Legacion. Yan pong referee and refresher training course. Kung nababalitaan po nindo, igwa kita ng mga referees from Naga City na nagre-referee po sa UAAP. So, ako personally nagkaigwa ng time bago mag-uli kadto sa Naga, haling Sambales, Eco Youth Forum. Nagdalan po ko ng UAAP, magayon po sa pagmati na kabistado mo ang nag-officiate tuman, taga-Naga. So, gusto ta po ngunya na mas kadakal pa po kitang matukduan na mag-referee. Ako po sa barangay, igwa na po kami igwa na akong napatrain po dahil dyan sa programang iyan. Mayo po siyang trabaho. Naging livelihood niya na po yan, ang pag-officiate po ng mga basketball games. And then even outside the city, nagkukuha po siya ng trabaho, pag-officiate po nga ng games. So nakatabang po sa pagbuhay sa saya pong pamilya. Nag-conduct din po kita ni 3x3 basketball tournaments, para makaprepare din po kita sa mga national competitions dahil nagpapadara po kita kayan as early as time immemorial, ko na po matandaan. Nabibisado po ang Naga City na sa sports po, very competitive. Mga babae man po sa mapalalaki yan. May next slide. Ayun. May Sangguniang Kabataan Empowerment Ordinance po under the Office of the Mayor. Actually yan po, tigpandaymi po yan na SK Empowerment Ordinance ni Mayor Legacion, kang siya po, Vice Mayor pa, na nagtatao po ng honorarium sa mga SK because by law, ang may honorarium sana ang SK chairman. Pero ngunyan, igo po kitang bagong batas. So we're looking for possible amendments kang ordinance na ini po. Dahil naghahalat na nakita kang IRR, nabalitaan pa na po nindo, igo na pong nationalong napasa, na matao po ng honorarium sa mga SK officials other than the SK chairpersons, and then their other benefits, araw po kang pag-ibig, PhilHealth coverage, tapos exemption sa NSTP daw, mga dati na po yan. Tapos exemption din sa pag-take kang civil service exam. Tapos, paper lang po yan. Tapos, sa uniform, tapos SK empowerment activities po, mahali po yan sa city mayor. And yan po, pagtabang din sa mga out-of-school youth, PIAP, HIM. May tiglag din po kitang allocations for them.
Usually po mga skills training din po yan. Sa cosmetics, manicure, pedicure, haircut, baking, ano pa ba si mga trainings na tigtaota sa inda. Mga araw po kayo yan. Sewing, yan po. Yan. So yan po, si SE Operations po, dahil siyempre po si Office Me po ang nag-aano po para sa mga youth activities. So, masakit po magpara-subling projector minsan, taga-ramit. So, yan po. Sa kakamera pan-document, sayang po kang activity. Saro din po yan sa mga nagluwas na recommendation kang NCPC last year na dapat po properly documented ang events kang SK, tanganing mas magrabe pa po ang reach and mapromote pa po sa mga youth. Tapos, advertising expense, this year po, nagigwa ko ng chance na mag-anchor sa NX kay Do. So, ginagamit ko na po yung opportunity para magtao po ng bareta kung may anuman, kung may mga programa man po para sa mga kaubenan. Taning din nasasayang. Big flag, ang mga na-flag ta po kayo to, sa psychological first aid training kang CYO, mental health awareness, sa mga sports activities ta, si CEFE and SPES. Ito pa lang pong CEFE, garo ma lang po siya SPES, parehas ma lang po siya. Kundi lang si SPES hali sa pondo na po yan katong national government. Si CEFE po, tig-localize ta, dagdagdag pa po kita, tanganing mas dakol na students po ang maging interns ta. And in return, natatabangan ta po sinda sa sinda pong mga tuition fees. Direkta po yan sa mga schools tindang tigbabawas after kang sinda pong work experience sa City Hall. Ang iba po nga ni Kent, papadara pa sa mga barangay. So, magayon po yan na experience, first-hand experience kang mga youth. Maaraman ang pagpadalagan kang lokal na gobyerno kang nagasaka mga barangay. So, yan po, 150,000 pesos. Next po. So, skip ko na po ini. Skip ko na po ini dahil na-present na po ini ni Dada. And yan po para po kutayan sa office ninda, si Projection Me po. Pero iga din po sindang separate na pig-present sa indo last time. So, okay lang po, skip ko na ini. Opo, tapos na din po ini. Opo. Ini po, pigpupush ko po talaga ni, as early as 2019, aram po nindo si Naga City Youth Development Center. Ito pong opo, si Yaong po dyan sa may likod kang museum. Tapos si may pool. Gusto ko po talaga yan mapaayos. I-retain ta po sa taas si mga rooms dahil pag may mga bisita kita, masupog pong nag-host kita, makitang papadagusan sa mga bisita. Magastos po kung ipapahotel tapasinda. Grabe ang gastos. Papaayos ta po ito. Kundi si sa baba po, gabos ng youth offices, may pong opisina ng SK, inutunta po ko ta yan. Si NYC, nagre-rent po dyan si NYC, retain ta po dyan. Tapos si iba pa pong mga offices sa youth, araw kang local youth development office, nakikistay lang po asinda sa children's kay Sir Elmer, si Kataid po, Children's Center. Children's Wellness Center. Tapos, ang gusto ta po ko ta dyan, dahil ini po ang hagad ka mga youth, igwang hall para sa public speaking, yan pong mga public speaking, extemporaneous speaking events ta, tapos meetings, opo, dyan na sa hall na iyan, kung na-envision po nindo, let's say, ini. Igo po dyan yung sarong stage, may podium, para sa mga small events po, pwede na din i-hold dyan. Tapos siguro kita ning studio dahil may mga youth po kitang into arts, arog kang na data na focusan mo yan, may mga arog ko po nagbabalay ako. Bako lang po yan igwa ko kadakulon pa po kitang into dance. May mga cultural dances po
kulang ning space for practices. Nagpa-practice po sa luwas kan City Hall, mapo kitang ibang ma-provide. They po safe dyan. May mga nagpa-practice po for cheer dance. Yan, kulang po ning space. Tapos, syempre si mga singers and artists naman po, gusto na magtaon ning space for them. So, yan pong studio na yan, open for them. Pwedeng gamitin kang sa tuya mga youth. Tapos, yan po, si office yaon dyan matukaw para mag-address po sa mga concerns ka mga youth. So, may desk po dyan na pwede pong padarahan ng mga concerns yan, para po direkta ta pong maisasakat po sa city. Yan po kaya ang kulang ta sa linggungon yan sa Naga City, ang pagpalaga tapos sa culture and the arts. Though igwaman po, kadakol po kitang ginigibo, kaya lang gusto ta po siyang mas strengthen, tas mas ma-establish, tanganing may continuity po ang mga arugan ng mga programs. So, 7 million, naging 7 million po dahil duman sa, ano man po kaya yan, continuing fund. So, ano po yan kada taon, yung sa rehabilitation ka Naga City Youth Development Center. So, ang nangyayari po, pan 2018, na-forward siya sa 2020, 2021, 2022 na. Sorry, 2019 po pala po yan, tigpapasa sa sanggunian. So, yan. Sana mangyari na po ngunyan na patapos naman po ang COVID. Yan po, kadikiton sa naman po ang budget. Kung may mga hapot po, pwede ko na pong i-entertain mo niya. Thank you, Councilor Kylie. So do we have questions? Senior muna. Okay, maray na ugto, kagawad. Maray na udto po, sir. Nagpapadangog na si sir. Hay na daw po ang lunch. Ini pagpilita ka ng City Youth Official. Kinukuha din sa mga eskwelahan. Sa mga eskwelahan. Saan siya saan siya pipili? May supporter na po ako. Saan siya pinipili? So ano po, iba po kitang representative sa working school, working youth, out of school youth, iba po. In school youth, si mga nasa eskwelahan. Okay. Tapos youth with special considerations. Ano particularly, kung tamis po sa barangay, dahil nakita magkuha ka diba sa mga eskwelahan, tayo usually, ang mga nasa eskwelahan, bagong mga pure na taga-Naga. Sa sarupa, may evaluation kita kani. Igo po, sir. Opo, evaluate sinda. Opo. Itong year-end evaluation po. Itong what happened kanina naging city youth official? Ano nangyari sa imo? Siligmat sa mo niya sa senior citizen. Kanina naging city mayor, ano sinangyari sa imo? Yan ang ginagad big evaluation para at least masukulta ano si importansya kag pagiging parte kan pagiging city officials. Yan ang pig-workout mingon yan na sana matabangan tabangan kanis kita ka may baalag ka o pundo nindo kisa sa muya. Nagpatabag naman kami sa NCPC. Ikaw ka dyan mga programs na kinakaipon dagdagan mo. Lalo yung pag mo kan mga projector na yan, kulang ka natin 20,000 na yan. Sako itong sinasabi mo magkaigwa ka mo ng area, dito sa likod ka na yung museum, ikaw dyan bakanting building na maiwason siya, maiwas ka may na pikikibo lang bodega. Up and down pati siya. Siguro pwede mo siyang pwede mo siyang mailing na mapakaray. Sa hindi mo lang yung bodega katong kan mga sa panaobi sa senior citizen. Sa kasarupa, tama to. Ito sa tuyang hotel, diyan dapat mapakaray man to. Gulpiyong kita nag-aarabot na bisita. For your information, kami sa NCPC, gulpiyong nag-aarabot sa Muya, lalo mo yan ang Calamba City, si mga city officials diba nakabot sa mo, imbis na mai-offer na to,
dahil nag-rent pa si Dakon sa ina Marina Hotel. Tamang-tama man yan sa imong mga ano. Kunyan, bawas-bawasan tayo na yung yung basketball na yun sa barangay. Tayo anong purpose tabag kay si Dag karawat diyan? Saka sa rupa, may na-develop na lamang kita dyan na pinitang ilag sa PBA. Dakol na, sir. Siguro dapat inikuntan ilikuntan manggiraran na ito may sila, bakulang basketball. Tama yung mga matitibay digdi sa chess. Tama po. May matitibay digdi sa tennis, na sa weightlifting. Pwede tagalog dagdagan kan mga sports na yan. Dakulaw ng pundo nindo. Lalo sa barangay, sa Amelia Garo, sa 350,000. Opo, may sadiri din pong pondo ang barangay. Pirmi lang basketball ang yaon. Iba naman na sports. Na ito may mahiling kita na pwedeng mag-member sa Philippine team. Thank you. Salamat po. Nagdadangog po talaga si Sir sa kuya. Point by point po si sa iyang pagkritik sa presentation. Ninutunta po si Sahuri. Yan po ang gusto tang image kanaga. Bako lang pong sports, particularly basketball, ang pigfofokusan ta. Kaya tiglalaog ta na po sa martial arts, sa billiards, sa chess. Yan nga ni po, tigtatarabangan tayan tanganing, syempre kung makakralasi po baga kung sain, may mga nagkakralasi sa Manila na kuha ng scholarship. So very, po kita kayan, proud kita na hali po sa Satuya, naga-breed itong mga arog po kaning mga athletes. Tapos siguro sir, competitive po ang Satuya mga naga-athletes na nakakuha po ng mga gold medals even sa mga international competitions. Tama ka po, medyo kulang pa yan. Kaya ayusun ta po, redistribute ta po iyan, pondo na iyan. Tapos, sa city youth officials po, saka sa SK, pwede man po, kung ako pwede mag-suggest, nagkakonduct man po ng year end evaluation tapos reporting garo SONA type garo State of the Nation address ni Mayor type. Tama ba? State SONA SOCA. Yung city report. Sorry. Opo, nation sa national. Opo, yan. Pwede man pong gibon mi na lang arog ka iyan para pwedeng live. Pwedeng i-stream live, tapos mas dakol pong makahiling. Pero pigre-report po yan online sa mga page po and sa barangay. Yan, may documented din po yan. Kaya lang, naiintindihan ko po si problema sa reach. Dahil mo po gabus nagiging interesado ka tong pagbasa kang naginubuhan po kang SK sa CYO. Ang buot ko sabihin kan evaluation, pagkatapos kan term mo, may ma-evaluate sa imo. Ano silang feeling mo bilang city official? Pagkatapos kan, dapat may produkto, may product, may output. Arog sa kuya, daging city mayor ako. Nagamit ko si pagiging city mayor ko. Tama po. Kaya ko na-aptol ako. Kaya, siguro, lalo yung mga skata dito sa barangay, ang nagiging concentrated lang sila sa politika. Baka nga sa susunod ako naman ng kagawad. Bako yan, dapat may inventory, may inventory kita. Kung katong mga nainot, abot sa imo, ano nangyari sa inda, para may research na uyas inda ka ni. Baka ito basta ka lang matukaw. Iyon na po yan. Okay. Gets ko na po. Si Say po ma-evaluate. Willing po NCPC, i-evaluate kami. Yun po, naisipan ko. Siguro sa dagdag programa kan NCPC. Kasi ang NCPC, naman po siya represented po, igwa from youth, LGBT, senior citizen, PWD. So, kung ibang maisip kundi ang NCPC. Sige po. We have another question from Mama Osang.
Good morning. Ay, good noon po. Ako po kaya, nalilito ako. Kasi, di ba may sangguniang kabataan. And then, ngunyan po sa panahon na ini, naglaog po baga ang Nagasitiyot Officials. Hindi po, Nagasitiyot Development Office. Ano po ang relasyon kang Nagasitiyot Development Office sa imo pong opisina na ikaw man talaga ang nakatukaw na nagkakaput kang mga youth. And aside po kayan, nag-organize na po baga sinda. Ano po yan with your blessing or may coordination sa imo? Nasa ano po ako, hot seat. dapat po in coordination man girare po yan sa Sangmuya. Dahil sabi po sa batas, dapat po katuwang ang Local Youth Development Office na inot na inot po pag sagibo po ka mga aktibidades ng SK. Kumbaga sinda po si katabang mi. Arog po kayo na nangyayari sa ibang mga banwaan. Nag-observe po ako arog sa Bula. Ikaw po sindang Youth Development Officer. Sa SK man po, nagtatabangan po yan duwa. So, bako po yan competition between the two na may sa diring programa, may sa diring maning programa. Kasi ang goal niya po, saro lang, betterment kang youth sector or kang youth society. So, dapat po coordinated yan. Tapos, dapat po talaga coordinated yan. Tapos, kung si confusion man po ang ano po ninda, mag-provide ng technical assistance, yaw man po yan sa law, pwede ta po yan balikan. RA 10742, the same law, na mag-provide po ng secretariat duties and technical assistance sa Naga City Youth Development Council na ako man po ang napod nga ni dyan? Chairperson, ate. Chairperson. So yan po talaga ang kang Local Youth Development Office. Functions. Ang function pa po kaya na saro, si mga youth organizations po, tabangan magparehistro under the your program kang NYC. Tapos igwaman kita sa city, sa CSO, si kay Kagawad Rosales, opo. Tapos sa pondo man po, pares man lang po yan mahali sa Youth Development Fund. Bilang chairperson pa kang Youth and Sports Development, ako po ma-present kayan sa sanggunian, mapa-approve. Kaya po dapat talaga may coordination yan. Mas gusto ko nga ni Pukuta, kaya lang po talaga last week, nasa official function po kami ni VM, magkaiba po kami, kaya nagkaiulay po kaming mas schedule kuta na kang Friday, kaso online. Mas gusto po rin doon kahampang po si VM, kaya ngunyan na lang po. Mas magayon po baga kuta na simultaneous ta pong honestly po, day ko pa po nahiling si pag-present ni Dada. Thank you po, Kagawad. Karagdagan lang po. Ito po bagang mga scholars kang barangay. Ano po yan? Aram kan sa imong opisina and ang pondo po kayan sa barangay or sa indo po hali? Yung sa barangay po, tawan ko po kamo ning sarong para mas mahiling po nindo maray. Sa Sangguniang Kabataan po kang San Felipe, kasi yan ang kapot ko, may 25% po dapat may ordinance si Mayor Legasyon dyan. 25% po kang SK Fund, si 10% kang ira kang barangay. Same page pa po kita. Halimbawa, sa Muya, 2 point ilan sa amin ate? 2.2? Nasa 2.2 million po kami 2023. 25% kaiyan, pira po. 860 mga arag kayan. Yan po, dapat sa tertiary scholarship. Opo. Ang ginibo ko po sa not less than 25%. So, pwede magdagdag. Ang ginibo ko po, iwa ko ning 90 pong scholars. Dinagdagan ko. Kasi yan po nag-apply. Dako lang population po ang San Felipe. Tapos, yan po, 10,000 pong scholarship ninda for one
school year. Ibig sabihin per semester. Pakulong po kitang natatabangan ngunyan ng mga scholars po dyan na hanggang matapos po ba kaya sindakayan, as long as you're enrolled and you renew your scholarship, qualified ka po. So, maiba-iba man po yan. Di man po kita maanggot sa ibang barangay na 3,000 sana. Dahil po ninden kasalan, dahil sa hiling ko man po, kung dakula man po ang ira ninda, mas dakula din pong i-allocate ninda. So, yan po. Depende po talaga kayo. Swerte lang po ako, nahali ako sa San Felipe. Pero kung ako man po hali sa mga barangay Arugan Dinaga, challenging po magtauning Arugkaya na scholarship po sa ibang mga students. Day mi man po kasalan na Arugkaya ng Irami. Opo. Pero igo po sa city, ma'am. Igo man po sa city. Itong nakakabali sa Naga City Scholars Guild, nag-exam din po yan. Tapos kung sa mga barangay po, iba-iba din yan dahil may independence po baga ang barangay kung paano nindam i-execute ang budget ninda. So may pwedeng magpa-exam, pwedeng mag-akusa ng application, mag-screen, depende po yan. Pero yan sa city po, may exam iyan. So pwedeng 100% or half scholarship ang sa imong makukuha. Sa office po yan kang ESO. Sige po. Hello, Kyle. Kyle, sa ibang country, intro muna, no? Sa ibang country, iba ang age limit ng youth alog sa Europe to, America, 30 lang eh. Kita 35, totoo yan. Actually, 40 nga ni po si dati eh. 30 po kita ko yan, 15 to 30. 15 to 30. Sayang kung nagkasararo ka mo. We had the first Bicolana president. You have been part of the ticket. Ay, ang dating sa luwas, siguro dahil nagkakasararo. Si iba kaya vulnerable sa red tagging, social ills, drug abuse, etc. Sana mapakarayan. Pero pag ang closely related ka mo sa bantay pamilya, mga youth, malawak din ang concerns nila eh. Opo, malawak talaga. Putting that aside, may programa kita sa ano yan, sa nadaw ko sa radyo, itong effect ng pandemic, dakul sa mga itong malaog na sa high school, si iba malaog na sa college, may backlog sa academic proficiency. Meron kitang mga tutorial or teaching volunteers. Po. Yan ang pigil yung kasubago. Sige po. Salamat po dyan sa idea na yan. Pwede ta po yan focusan under duman sa education tang allotment. So, instead of skills, tutorial po para sa mga bridging. Nakulang budget. Kasadit lang po ito. Makuha po kita pwedeng mga mag-offer siguro short subjects or courses po para duman sa. Maagad po kitang data sa DepEd kung ano si pinaka may kaipuhan na attenderan na subjects. Tapos si youth na involved po. Pwede kitang mag-conduct po. Ang tinitindugan mo sa SP, more on sa legislative ka eh. Opo. Yeah. Pero, meron naman ka mga networking activities, lalo ka ng mga provincial, regional, national, even international youth team building or what, para ma-broaden ang wisdom ka mga future young leaders na. Opo. Igwa? Igwa po kitang tiglalaag dyan. Subago po baga sa capability building. Tig-engage na din po talaga, tigwa-widen ta. Mas grabe po talaga ang learning pag naghahali ng comfort ta, which is Naga City lang. Tapos syempre, we learn from other organizations, companies, si mga best practices na pwede tang i-adapt tigtiyo. Pero next time, sana magkasaro ng youth sector kasi sabi sa media, more than 50% kang electorate are youth. Sana magkasarap. Thank you. Thank you po. Alright, last 3 questions. Wait ko po kay PG. SC first. Maray na ugto po. Maray na ugto po, sir. May komentaryo lang po ako. Sige po.
Ini pong budget sa sports, 50,000. Other sports program, dahil po specific ang pagka-kuya nindo, pagkalaagkan, ayan. Kung Sige anong po. klaseng sports niyo. Okay po. Ano yan, sir? Si training po yan. Nag-partner po kaya kita sa DepEd recently. Si mga bago po yan na tiga-explore na sports. Weightlifting po, si mga day pa usual po. Si weightlifting, si dance sports. Yan po si mga sports na itong ine-explore ta po na pwede tang adalan. Tapos ang process ta pa lang po kayan, pag-train pa lang po, sir, katong mga ma-train sa Sahinda. So halos may mga national trainers po na nagtutugdo po di locally. Tanganing dawa even without the national trainers, kaya ta na po yan ipalaganap di sir. So, opo. Ano pong specific na sports po yan? Weightlifting po. I see. Tapos dance sport. Okay. Tapos igwa din pong pole dancing po gusto mo. Anyway, mayo pa po kaya mo niya, Nay, pero pag may pole dancing pati, sige. Day po, we want to be very inclusive. Gabos po ning pwedeng sports na ma-explore tas kang youth. Open po kita dyan, sir. Pero si recent po, sir, is weightlifting sa Naga College Foundation po yan. Ginanap. Tapos, DepEd po kay Sir Chavez. Yan po, nakikiyagad po taning tabang po sa inda. Okay po, thank you po. Thank you po. Another question? Hello po. Good morning po ulit, Madam Chair. Good morning po. Dito po, question ko lang po. Unahin ko na muna po about sa budget. Kasi po parang medyo nagka-problema po ata kita. Or kaya. Hindi po kaya sa sa total computation po kang budget nyo is parang may deficit po kayong 59,900. Saan po? Ayun nga po, hindi po dito po sa Naga City Youth Officials Fund. CYO? Yes po. Yeah po. Ang total amount po dapat ng budget nyo dyan is 1,921,680. Okay. Alam ko na siguro. Diyan yan sa, nag-increase kasi po yung rate nung honorarium, yung sa casual po. Dati po, 500 ilan na yun? 19? Nasa ganyan lang po. Nag-increase po yung honorarium po ng casual employee. 540 na po yung rate. So, dun po yan. Nasagot po kita. Yan po, sabi mo pa po na-raise. Pero nag-base po kami dyan sa mga total computations. Pag na-recalculate mo po siya, hindi po 1,861,000 yung More than Yes po. Oo nga. Wait lang po ha. Times 40 days. Yan po. Feeling ko po kasi, ang nagbago po kasi dyan, yung rate po, nagdagdag po yung rate. So, yan po kasi, galing na din yan dun sa, natin, sa 2022 budget. Dati po, 519 lang yung rate niyan ng honorarium po ng casual employee. Tapos ngayon po, nagdagdag 540, kaya may increase po. So, baka po, may typo lang po dun sa pag-add. Siguro po. Tapos isa pa po, pwede po kayo makahagad ng ng detalye. Ayusin po namin po. yung computation. Ano pong detalye kaning 10,000 sa taas, sa may team Sa building team activity? building. Actually po, letter A dapat yan. Speaker's fee po yan. Speaker's fee. Yung binabayad po sa speaker na inaano po natin, what do you call that? Ini-invite po. Yun, So, magkakandak po parang ng honorarium po. Magkakandak po siya ng leadership training. Tapos, yung recent na ginawa po natin, meron nag-talk on leadership. Tapos,
yung mga issues po na kinakaharap ng youth ngayon sa workplace, saka sa school, harassment. Si Attorney Herls Balares po, siya din po yung CYO mayor before. So, win-win tayo sa kanya dahil pwede na siya mag-share ng CYO experiences niya, projects and programs niya. Tapos na-lecture pa tayo about sa Safe Spaces Act. Tapos yung isa po, about naman sa conflict resolution, yung isa natin na professor din po siya sa UNC. So, syempre, in an organization, conflicts do arise. Tapos para mas yung pag-address natin sa issues, mas maayos. Ayan, yan po yung mga binigay natin na topics po doon. Tapos dito naman po sa SK Federation Fund po, ay ito pong sa budget nyo po sa SK Federation, may account deficit po kayong 2,000? Okay. Sa OMOE po yata yan. Included na rin po yung sa computation. Opo. Ang dapat Baka po pong- may hindi na ilagay sa OMOE. Ano din lang po yan. Siguro typographical. So, yan po. Sa pag-compute. Ayusin naman po namin, i-forward po namin sa inyo yung bagong computation. Sige po. Tapos ito po, Madam Chair, yung budget allocated po natin sa sports uniform na 1 million. Opo. Hindi po ba ito pwedeng kunin sa sa at least 33 million plus na allocated budget ng ESO para sa sports development? Magkano sa ESO? 33 million. Ngayon? Yes po. Okay. Good question. Yung nangyari kasi dyan before, 2019, yung nag-start po tayo magbigay ng sports uniform, hati po ang SK and ESO. So, 1.6 talaga ang amount niyan. 800. Tama ba? Ang math ko, tama? O yan. Hati po yan. Problema po, ngayong year yung problem. Yung fund lang ng ESO is ilang milyon, hindi nga 30 ilan? 30 million? 33. 3 million lang ang fund ng ESO ngayon. Tama? Ng 2022. Itong proposed, niya po? Opo. Proposed budget. Yung 2022 po, yung ngayon. Wait po. 13 million. 17. Ay, Hindi po. Basta yung fund ng, yung sa sports Noong 2022 po is 13 million. For sports po, 3 million na natin. Hindi po. Yung ESO kasi po, education, scholarship, and sports office. Ang kinuha po kasi namin na data, galing po mismong budget office. Kasi nagka-problema nga po kami sa interbarangay kasi wala pong allocation si ESO for interbarangay. Yun na lang po siguro tingnan natin. Huwag na yung entire budget ng ESO. Si lang po? Si Interbarangay MOOE. po, oo, Yes po. sa sports. Ang meron lang po sila, wala po silang allocation for interbarangay. So, ang nangyari po, kinuha po sa SK Fund. Actually, yung sports uniform yan, hindi na po yan kinonvert into sports uniform. Na-revert po yan, reversion, para po magamit sa ibang activity, which is the interbarangay. Sabi ko po kanina, payment for the officiating, trophies and medals, saka food po ng ating mga officiating officials. So, ang mangyayari po, dati, as practiced, hati po yung 860. Kaya tama yung question mo kung hindi ba pwedeng kunin dun sa ESO. Kinukuha na po siya before, hati-hati siya. So, ngayon po, ibabalik natin. So, pwede natin talaga yan ibawasan. I-allocate natin sa ibang sinabi nila, sir, na dagdagan natin. Para mas magamit pa yung fund. So, pwede yun. Gagawin po natin yan. Babalik po natin sa dating allocation. Yes po. Tapos, ito pong youth summit natin sa SK po. Aside pa po ba yan doon sa Opo. Youth summit ni NCYDO? Okay po. So, tanong naman po, aside po doon sa mga programs, may other education programs ba po ba kita allotted para sa mga youth? Opo, meron din po. Ngayon po, mga skills pa lang sa seminars and orientations pa lang, talks, webinars pa lang po ang nakakandak natin. Hindi pa po tayo na bumabalik sa physical. Pero meron po tayong plano. Medyo diverse siya. Hindi lang siya
solely educational. Pwede din po siyang life skills, tulad nga po nung ginagawa natin sa DRR saka sa climate change, yung dati sa SK po. Yung may rappelling ba tawag doon, tapos may mga land trainings pa, mga survival skills. Ang direction natin ngayon is pati water training. Kasi in Naga City, wala naman tayo masyadong water mass, di ba? Falls lang, Damalabsay Falls, Kaya kapag lumabas tayo na Naga, mostly Nagueños don't know how to swim. Kaya yan, tinitingnan natin, maturuan natin po ng water training. Kasi ako, I'm a non-swimmer, pero nung nag-aral ako sa diving, natuto ako mag-dive. Tapos isa pala siyang life skill, lalo na pag nasa open waters ka. Yan, so very helpful yan. So yan, hindi naman natin inaasahan disasters na like, ayoko sanang banggitin, pero yung mga tsunamis, mga floods na umaabot ditong level, di ba? Para alam natin kung anong gagawin natin, maging prepared tayo. Because recently, we've experienced yung earthquake, di ba po, may tawag dyan yung series of earthquake. So yan. O, di ba nagulat tayo na nangyayari na siya sa Naga City? We prepare for the worst. Tapos ito pong Linggo ng Kabataan. Ano po si mga sanctions natin dito or parang rules? Kasi po naka-indicate po talaga siya sa SK Reform Act, di ba po? So ano po yung mga sanctions na pwedeng mangyari pag hindi siya napatupad sa sarong lugar? Review natin yung penalty clause ng kung may penalty clause yung SK Reform Act. Pero syempre, isang manifestation nan is hindi nag-o-observe ng function niya yung SK. Oo. So, kaya pwedeng i-demand yan ng youth niya sa kanya. Kasi dapat, for the youth yan so dapat i-conduct yan. Mandatorily. Pag mandatory, no excuses. Dapat nga on the given period, makonduct po yan. Pero under some circumstances, naiintindihan naman yan. Medyo, like in Naga City, hinahayaan po natin mag-celebrate yung mga barangays muna sa barangays nila. Parang nagiging din yan, yung parang screening. Yan yung ipapadala po sa city, pag sa city level naman. Suggest ko na lang po na doon sa mga sports, other sports po, sana ma-include naman po itong mga mind sports and yung mga board games po. Apo. Meron tayong chess ngayon. Thank you. Meron na talaga tayong chess ngayon. Pero kung may iba pa tayong mind games, mind games, tinatawag po, or board games, pwede naman po yan sa amin. Pag-aaralan natin. Walang kaya ko. Closing na po kita. One last question. Meron po kayong coordinating efforts kasi sigurado among the youth sector, meron diyang PWD where I represent among the NCP. May coordinating efforts kita o program para hindi naman sila maiwanan kasi inclusive ang approach sa social LGU development. You coordinate with PIDAO, with the committee of PWD. Actually, sir, we do. Sa CYO po, meron tayong may kailangan, for 2 years now, meron tayong representative from PWD. Yung isa po naging counterpart pa mismo ni Councilor Elmer in the year 2019. Naging city youth councilor po siya, si Miss Pancho. Tapos meron din po tayo noong 2021, from the PWD sector din po. So we make sure there's representation. Kaya lang the problem that we had this year is wala pong PWD nag-apply, no applicant from the PWD sector. But when there is, tapos competitive naman po, we highly encourage and then mas gusto nga po namin para well represented. We accept po. We do not discriminate based on yun sa PWD. And other than that, sir, we're looking into including them sa sports. Actually, alam ni Sir Vincent po, the LGBT and then the PWD, I've called upon them po in a public hearing para po yung, what do you call it, sir? Yung Olympics, Paralympics, sir. Opo. I asked them, one of the questions raised was,
whether or not po isabay na siya sa interbarangay. Or I asked what's the preference of the LGBT and the PWD. Ma'am Yaga represented the PDAW and Sir PJ Barosa. Opo. So I asked kung ano po ang preference. But sa LGBT meron din po silang gusto. And yung PWD meron din po and quite iba. So Paralympics sa separate one po. So yan. Magki-cater din po yung ordinance doon. Thank you, Honorable Kylie Tripulca. So for our closing remarks, may we call on Jose Manuel Lolo Gallianito, NCPC Vice Chair I am relieved na. President, Thank you po. Senior Citizen Federation. Thank you again, Kylie. Hello. Kusugray. For the last 6 years, ako permit closing na inot ang Urbanpur. Kaya aram ko na kung ano mangyayari sa situation. Pipirahan na lang kamo. Okay. First of all, I would like to thank the participants, especially our Chief Budget Officer, Mr. Frank Mendoza, for having conducted this budget presentation. Hopefully, si Gabos sector who attended this budget presentation will accomplish and isip na araw kanian Naga City. And so, because of this, people's participation, ang Naga ang number one. Si Day nakakaaram, last month, the city of Calamba visited Naga City asking what happened and why. Nakita biglang nagasinso because of public participation. Kaya sa gabos sa mga nag-attendir at sa Zoom, thank you very much. And we will subscribe the idea of CPO of Mr. Rundanga that by next year, ang gigibunta kung ba po pwede para will-inform ang nagenyo, babarangaon tao. Pwede tagdaraw ng sa tuyang forum sa itaas, sa parte kampanikwason, asin kung saan man, lalo kung sa transport, dumang kita sa CBD, sa senior citizen, apwera, kaning mga offices na yan din sa Laocan City Hall. Iyon lang po yan. Kaya, to all who participated, the occasion, thank you very much. And sa NCPC, thank you very much, lalong-lalo na kay Kakay. And dagdag pa, salamat lang po sa LGU Naga, SEPIO, BSTC, NCPC, facilitators and all departments of LGU Naga, stakeholders and NCP members. So good afternoon po ulit. Recording stopped.